at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number one at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Ududri sa DUFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sang the number one and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Biyernes, Hunyo 13, tuiga 2025. Thank God it's Friday! Pero Friday the 13th man kuno. Kag sa pagpati, di malas kuno subong adlaw. Sa gihapon, ini mo alaga mo ang kurman, Bombot Shama Blanco Hover. Sa mga nagapaw na dalaguan karon nga mga balita, Commission on Elections sa province of Iloilo ginpagwa ang 3 kamay pinakamataas nga gingasto sa tinalikdan nga 2025 national and local elections. Sa bahin sa syudad sa Iloilo, may 4 nga nagkandidatos pagkakonsyal. Wala ka sumiter sa ila sining statement of expenditures. Sa dugang pa nga mga balita, Metro Iloilo Transport Cooperative hindi nakasarang magbayad sa ila sining mga unit sa bangko. Mga operator nagakahangawa nga basi mga embargong ila sining pinangutang nga mga modernized jeepney. Samtang sa mga talupang doon kag mga mainit naman nga balita lokal diri sa aton sining pagpangalagad. Senator Chis Escudero nagpanindugan nga sila kunuya ang korte. Ini sa gihapon na mga kauturan sa sining kontrobersyal nga impeachment trial or impeachment batok sa kay Vice President Sara Duterte. May petisyon man nga gina-file nga pauntaton ang impeachment trial batok sa kay Vice President Sara Duterte dito iya sa bahin karon sang Supreme Court. Kaga nagkalamatay sa sining pag-crash sang eroplano o dito sa may India, nagalabot na sa 290 ka mga tawo. Lakip diri ang isa iya ka pamilya. May mga informasyon man nga may isa ka katapo sang militar, mataas siya, high-ranking official sang militar sa isa man iya ka pungsod. Ang ginapatihan na lakip mga biyan sa sining nagkalamatay o ginbawian sang kabuhi sa sining pagaluntad karon sang pag-crash sang Air India. Sa aton sining mga kabombo samtang isa ka British national ang nag-isahanon nga pasahero nga naka-survive sa India plane na crash. Sa aton sining karon niya nga mga tagpalamati. Standby kay maghahatag man kita sa dugang sining mga balita kag impormasyon. May kantanan sa sining mga balita kag mga impormasyon man nga ton sining masagap. May kantanan sa sining crash sa isa iya ka eroplano sa ton sining mga kabombo at least 290 ka mga taong nagkalamatay matapos nga nag-crash ining eroplano nga padulong sa may airport sa Amidab, India. Sa aton sining mga kabombo, ang eroplano padulong kung tani ini sa may London. Sa aton sining mga kasimanwa, naigo iya sini ang isa ka hostel para sa mga doktor kag nag-crash ini mga biyan. Sa aton sining karon nga mga kabombo. Out of 241, 242 ining total of 241 ang mga nagkalamatay, kay isa lang ang nakasurvive mo. 242 ang pasahero sa aton sining mga kasimanwa. Ang iban sining mga nagkalamatay at itong mga nadalahig sa sining crash sa aton sining mga kabumbu, hindi to sila iya mga pasahero.
ang eroplano amo iyang Boeing 787-8 Dreamliner kag sandig diri sa Flight Radar 24 amo niyang first major incident nga kung saan involve ang nasambitan sini iyang aircraft. Sa aton sini karon nga mga tag-palamati tingwa magkita karon nga makapangingangot sa aton sini nga mga Bombo International correspondents agud iya banwa nga makakuha sang dugang pagid nga mga impormasyon na tuhoy sa nasambitan sining makabigdaton isa iya ka trahedya nga nagalunta dito sa may Ahmedabad, no? Sa Ahmedabad sa may Western Indian State sang Gujarat. Sa aton sinikaron nga mga kamomoras naton 56 minutos na ang nakaligad diri sa pagpangalagad nakaligad sa taknang alas 11 sa pagpangalagad man sang Bombo Hanay Saudo. Pangayo karon ang clarification sang prosecution team sa Senado no sa sining pagbalik nila or pag-remand sang articles of impeachment complaint dito ya sa Kamara batok sa kay Vice President Sara Duterte. Iginpayag ni Batangas 2nd District Representative Garvil Luistro, miyembro sang House Prosecution Panel sa idalom sang pagsulundan sa aton sining alay mangin sa mga ordinaryo sining korte, hindi lamang impeachment court ang pagpadala sang somon amo kuno ang nagapabutyag sang jurisdiksyon sa kaso. Dito naburunan kuno iya, no? Kag nagalibog ang ulo ni Congressman Luistro bangod sa sining order sa Senado kag nagapanindugan ini sila nga iga-sumiter ang 7 articles of impeachment sa Kamara sadtong nakaligad sining Pebrero 5 nakangamo man ang nagasandig sa 1987 na konstitusyon. Dugang pa ni Luistro mga biyan tinga wala sila iya sa may ginlapas sini, no? Nga naman nga ruling or particularly the one-year ruling nga nagadumili no, sa pagduso sa impeachment ng mga biyan sa isa iya ka opisyal sa pungsod. Anyway, dugang-dugangan aton bala ang mga balita kag impormasyon karon sa aton man sini pa rin nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na bombohan ay sa udto pagkatapos sa mga nagapauna dalakuan ng mga balita kaupo naman sa Bombo News Center. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin At serbisyo publiko, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo!
This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ho ngayon ng Biyernes, Hunyo 13, taong 2025. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, Vice President Sara Duterte bumuelta sa kanyang mga kritiko. Kinumpirma ring tutugon sa ipinadalang paanyaya ng Senado ng Pilipinas. Si Senator Gatchalian naman nanindigang hindi pa naibabasura ang impeachment complaint laban kay BP Sara. Abangan din mamaya ang Department of Foreign Affairs nakabantay sa tumitinding immigration protest doon sa Estados Unidos. Pinag-iingat din ng mga Pinoy laban sa pagbiyahe doon sa bansang Iraq. U.S. Secretary of State Marco Rubio iginiit ang matatag na suporta sa Pilipinas sa kabila ng tumitinding tensyon sa bahagi ng West Philippine Sea. Abangan sa ating provincial report mamaya, lalaking inakalang baboy ramo. Doon po yan sa may Leyte, binaril ng kanyang kasama. Sa ating international news, ang Israel naman naglunsad na ng preemptive strike laban sa Iran. Samantala, ang US walang nakikitang dahilan para i-ground ang Boeing 787 matapos ang nangyaring Air India crash. Abangan din sa ating sports balita mamaya, si Tyrese Haliburton balik na sa pagiging top contender para sa Finals MVP sa 2025 NBA Finals. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Bumuelta ngayon si Vice President Sara Duterte sa kanyang mga kritiko at sinabing kaya siya binabatikos ay dahil hadlang umano siya sa pansariling interes o pansariling ambisyon ng ilang nasa kapangyarihan. Pasaring ng pangalawang Pangulo na isa raw siyang sagabal sa landas ng iba. Isang kalabang kailangang alisin para malaya silang makapaghari sa Pilipinas. Ginawa ng pangalawang Pangulo ang naturang pahayag sa gitna na rin ng mainitang diskusyon ukol yan sa impeachment complaint laban sa kanya. Patunay din ito ng ating karanasan na nagpapakita na ang pagmamalasakit at paglilingkod sa bayan ay banta sa interes ng iilan lamang. To them, we are a hindrance, an obstruction to the path of their personal ambition, an enemy they must eliminate to clear their way. Bahagi po yan ng pahayag ni Vice President Sara Duterte. Hindi pinangalanan nitong si VP Sara ang kanyang tinutukoy, ngunit sinabi niyang ang kanyang malasakit at paglilingkod sa bansa ay banta sa interes ng ilang mga politiko. Hindrance. The attacks are cowardly, yet openly disingenuous and arrogant, absence of basic human decency and respect for the rule of law, typical of people drunk in power. Pero nananatili tayong nakatayo dahil ang ipinaglalaban natin ay tama at totoo. We remain strong, steadfast, and grounded in truth, integrity, and faith in the hand of God. Bahagi pa rin po yan ng mga pahayag ni Vice President Sara Duterte. Binatikos din po niya mga nasa pwesto na ayon sa kanya, ginagamit ang dahas at hiram na kapangyarihan upang siya ay gipitin. Gaya umano ng sinapit ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na kasalukuyan pong nakakulong ngayon sa International Criminal Court. Sa kabila ng mga banta at mga paninira, sinabi ng pangalawang Pangulo na nanatili siyang matatag dahil ang hustisya niya ay yumuyuko sa katotohanan. Kaya buo umano ang paninindigan nito sa laban para sa Pilipinas. Naniniwala naman ng Vice Presidente na maipapanalo niya ang laban at tuluyang magwawagi ang katotohanan sa kabila ng pananakot umano at pagmamalabis ng kanyang mga kritiko at mga kalaban. Kumpirmado mula kay Vice President Sara Duterte, natutugon siya sa ipinadalang summons ng Senado kaugnay ng impeachment proceedings laban sa kanya. Sa isang panayam habang nasa Kuala Lumpur, Malaysia, ang bise nitong Huwebes, sinabi ng naturang opisyal na ang kanyang defense team na ang umahawak sa paghahanda ng tugon na ito. Narito ang naging paliwanag ni Vice President Sara Duterte. Pag-usapan namin yan ng ating mga defense councils at pinag-usapan na rin ang may pagpapahal sa summons. Pag-usapan namin yan
Noong Hunyo 11, personal nang naipadala ng Senate Impeachment Court ang summons sa tanggapan ng Vice Presidente sa Mandaluyong City. Kalakip nito ang 7 articles of impeachment na inaprubahan ng House of Representatives. Inaatasan ang Vice Presidente na magsumite ng kanyang opisyal na tugon sa loob ng 10 araw mula sa araw ng pagtanggap ng naturang paanyaya na walang tinatakdang palugit. Kasama rin sa kautusan ang personal na pagdalo ni Duterte sa Session Hall ng Senado sa Pasay City sa petsa at oras na itinakda ni Senate President at Presiding Officer Francis Chis Escudero. Ayon sa dokumento, inuutusan si Vice President Duterte na sumunod at isakatuparan ang anumang utos, direktiba at pasya ng Senado na kumikilos bilang impeachment court, alinsunod na rin sa konstitusyon at mga batas ng Pilipinas. Wa pa tayo ng mga dagdag na development kaugnay pa rin po mga kaumbos sa mainit na usapin ng impeachment complaint. Ang impeachment case laban daw kay Vice President Sara Duterte hindi pa rin po tuluyang ibinabasura. Ayon yan kay Senator Gatchalian. May update po dyan si Bombo JC Galvez. Hindi pa tuluyang ibinasura ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Senator Sherwin Gatchalian, ito'y matapos na irimando ibalik ng impeachment court sa Kamara ang articles of impeachment na inihain laban sa Vice Presidente. Paglilinaw ng senador, nag-issue ng writ of summons kay VP Sara, nangangahulugan na hindi dinismiss ang impeachment case kahit na ibinalik ang kopya ng mga reklamo sa Kongreso. Bukod dito, nilinaw pa ng mambabatas na wala pa sinilalaman mismo ng kaso laban kay VP Sara, kundi nasa proseso pa lamang sa ilalim ng ating saligang batas. Hindi pa natin pinag-uusapan dito yung pinakakaso. Wala pang guilty, wala pang not guilty. Ang pinag-uusapan lang natin dito yung proseso sa ilalim ng saligang batas. At kaya ako bumoto na huwag ibalik sa Kongreso dahil wala naman yan sa ilalim ng ating saligang batas. Dapat sundan lang natin kung ano yung nakasaad sa ating saligang batas dahil para klaro at transparent sa ating mga kababayan ang magiging proseso. Ngayon, ang sagot dyan sa tanong mo ay kung titignan natin yung action at titignan natin yung salita o words doon sa motion, magkaibang ang layo, ibang-iba. Sabi doon sa words, sa salita, return, pero action, hindi naman nag-return. At nag-issue ng summons ang presiding officer, nag-issue rin ng instruction sa mga prosecutor mag-reply. So ibig sabihin, tuloy-tuloy ang takbo ng impeachment process. Tuloy-tuloy ang impeachment. Samantala, hindi naman daw inaasahan ni Gatchalian na magkakaroon ng motion na ibalik sa Kamarang impeachment complaint na inihain kay Duterte. Inaasahan daw niya ng 23 senator judges ay tatalima sa nakasaad sa 1987 Constitution dahil malinaw niya na wala ang pagriman sa konstitusyon. Ako, ini-expect ko na merong tututol dahil alam naman natin ang mga political leaning sa loob ng Senado. Alam naman natin kung sino ang magkakakampi, sino ang mga grupo-grupo. Pero hindi ko ni-expect yung magiging motion ay ibalik sa Kongreso. Ini-expect ko na magkakaroon talaga ng botohan. Natural naman yan eh. Sa ganitong 24 na senator judges o 23, no? Dahil wala na si Senator Angara, 23 senator judges, talagang hindi magkakaroon kami ng iisang pag-iisip. At dahil nga iba-iba yung aming political leanings, iba-iba rin yung magiging takbo ng usapan. Pero ang aking ini-expect ay sana yung mga kasamahan natin ay sundan kung ano yung nasa ilalim ng saligang batas. Una rito, matapos ang mahabang deliberasyon sa impeachment court, nagdesisyon ng mga senator judges na ibalik sa House of Representatives ang impeachment complaint laban kay Duterte. Si Senator Judge Alan Peter Cayetano ang nagmusyon kung saan 18 senator judges ang pumabor, 5 tumutol at walang nag-abstain. Iginiit ni Senate President Francis Chis Escudero na walang kapangyarihan ng Kamara na suwayin ang mga utos ng impeachment court. Hindi magkapantay-an niya ang Senado at ang Kamara pagdating sa usapin ng impeachment. Wala raw sa lugar para kay Escudero na hindi sumunod ang Kamara sa ipinag-uutos ng impeachment court.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Sa iba pang mga balita sa oras na ito, muling humiling ng suporta si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa diplomatic community na hangarin ng Pilipinas na makakuha ng pwesto bilang non-permanent member ng United Nations Security Council. Sa kanyang talumpati sa Vendi Honor sa Malacanang kagabi, kaugnayan sa selebrasyon ng ika-127 anibersaryo ng Araw ng Kalayaan, humiling ang Pangulo sa mga bansang kinakatawan ng Diplomatic Corps na suportahan ang kandidatura ng Pilipinas para sa terminong 2027 hanggang 2028. Binigyang diin ng punong ehekutibo na matagal nang aktibong kalahok ang Pilipinas sa mga pandaigdigang inisyatibang ito. At ang pagtakbo nito para sa non-permanent seat sa United Nations Security Council ay bahagi ng pagpapatuloy na makibahagi sa mga usaping may pandaigdigang epekto. Oras natin 12 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga balita, mga kabombo, naniniwalang Malacanang na nakaangkla dapat sa kung ano ang makabubuti sa pamamahala o sa local governance ang dapat na makamit sa pagpapanukala ng pagpapalawig sa termino ng mga nasa barangay at sangguniang kabataan. Ayon sa Palasyo Malacanang, ito anya ang nais ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. anuman na magiging pagbabago sa tagal ng panunungkulan nitong mga nasa level ng barangay at sangguniang kabataan. Bukod sa mabuting local governance, kailangan na maging bottom line anya na panukala ay sa kung may maidudulot bang pagunlad ang naturang extension sa buong komunidad. Gayunpaman, sa ngayon ay wala pang opisyal na tindig rito ang punong ehekutibo, ngunit ang usaping term extension ay nasa diskusyon na ng hanay ng Kongreso at ng iginagalang ng Pangulo ang legislative process na ikakasa ukol sa naturang panukala. Sa iba pang mga usapin, ukol pa rin po yan sa halalan. Inanunsyo ng Commission on Elections na ilalathala nila sa publiko ang lahat ng Statement of Contributions and Expenditure nitong mga kandidato sa pagkasenador at mga party list sa nagdaang midterm elections bilang bahagi po ng kanilang transparency sa publiko. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, layon nitong matulungan ng mga individual at organisasyon na masuri kung naitala ng tama ang kanilang mga donasyon doon sa kanilang contributions and expenditure statement. Dagdag pa niya, ito ang unang pagkakataon na gagamit sila ng isang plataforma upang ilabas ang mga dokumentong ito. Katuwang nila ang Department of Information and Communications Technology para yan sa hakbang na kasalukuyan na ring hinihintay ng komisyon ang tugon ng ahensya ukol sa sistema na kanilang gagamitin dahil kailangan muna nila itong maaprubahan. Samantala, ipinahayag naman ni Chairman Garcia na ang lahat ng kandidato na bigong magsumite ng kanilang mga statement of assets or ang contribution and expenditures ay papadalhan ng liham mula sa Political Finance and Affairs Department. Binigyang diin niya na hindi na sila tatanggap ngayong araw itong mga contribution statements. Ang mga kandidatong hindi nakapagsumite ay maaring humarap sa administrative fine at election offense. Batay ho sa datos ng Commission on Elections, mga kabombo, nasa 61 mula sa 64 na kandidato sa pagkasenador, 25 mula sa 28 na political parties at 141 mula sa 154 na party list groups ang nakapagpasa ng kanilang Statement of Contribution and Expenditures bago ang itinakdang deadline. Sa pagkakataong ito, kuha pa tayo ng mga balita mula sa ating mga kasamahan. Ito hong pagbasura sa asylum application ni Attorney Harry Roque, mariing pinabulaanan. Dating President spokesperson naman, nakakuha pa ng national ID sa the Netherlands. Alamin ang buong detalye ng balitang yan. Tinutukan ni Bombo Grant Hilario. Mariing pinabulaanan ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque na ibinasura o tinuldukan na ng bansang the Netherlands ang aplikasyon nito ng asylum. Ayon kasi sa naturang abogado na ang proceedings ng asylum nito ay kasalukuyan pa rin nasa proseso taliwas sa mga kumakalat ngayon, kung saan binigyan din ng dating tagapagsalita na walang ibang pwedeng makakuha ng impormasyon hinggil sa proseso nito. Git kasi niya na tanging Dutch government at siya lamang ang may access sa proceedings ng asylum application sapagkat may sinusunod umanong confidentiality. Kaya't bunso nito'y kanyang itinuturing na ang mga impormasyong kumakalat ngayon ay isang halimbawa ng fake news o peking balita lamang.
Habang sa kabila ng mga isyong ito, ipinagmalaki naman ni Attorney Harry Roque na kanya nang nakuha ang national ID mula sa bansang the Netherlands. Dahil dito'y mayroon na siya magagamit na identity card upang magsilbing legal proof na kanyang pagkakakilanlan habang nananatili sa naturang bansa. Si Attorney Harry Roque, dating presidential spokesperson ni former President Duterte, ay maalalang ipinaaresto ng hukom sa Pilipinas dahil sa kaso nitong may kinalaman sa illegal na operasyon ng Pogos sa bansa. Isa siya sa ilan pang mga hindi naaresto ng mga otoridad na may nakabinbing kinakarap na mga kaso katulad na lamang ni Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag, former Police Lieutenant Colonel Rafaela Dumlao III at iba pa. Kaya't ang Department of Justice ay siyang inihayag ang pakikipag-ugnayan lalo na sa hepe ng Philippine National Police na si General Nicolas Torre III upang tuluyan ang mahuli ang mga pugante. Narito, pakinggan muna natin si Assistant Secretary Miko Clavano ng Department of Justice. Well, we welcome the statements of General Torre regarding his mission to catch these fugitives. No? Katrabaho din ho natin si General Torre at alam naman natin yung kakayahan ni General Torre. Kaya hindi kami worried at alam natin na talagang itutupad niya yung kanyang mga sinasabi. Kagaya mula dito sa Department of Justice, lungsod ng Maynila, Bombo Gran Clario, nag-uulat. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras na natin 17 minuto makalipas sa mga kabombo alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang malalaking balita, tiniyak ni U.S. Secretary of State Marco Rubio na nanatiling matatag ang suporta ng Amerika sa Pilipinas sa ilalim po ng Mutual Defense Treaty kasabay ng pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan kahapon. Ayon sa kalihim ng Estados Unidos, katuwang nito ang Pilipinas bilang kaibigan at isang kaalyado para sa kapayapaan, seguridad at maging sa kaunlaran. Binigyang diin niya ang 80 taon na pagkakaibigan ng dalawang bansa mula noong World War II o ikalawang digmaang pandaigdig hanggang sa kasalukuyan. Patunay ng malalim ng ugnayan ng dalawang bansa. Dagdag pa ng kalihim, ang kooperasyong panseguridad at enerhiya ay nagpapakita ng patuloy na pagpapalalim sa naturang alyansa. Gid pa ng kalihim, habang nakasama o magkasama ang Estados Unidos at ang Pilipinas na nagtatrabaho para igalang ang international law sa West Philippine Sea, tili ang matibay nilang pangako sa Mutual Defense Treaty. Samantala, nagpadala rin ng malugod na pagbati si Russian President Vladimir Putin kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at iginiit ang tradisyonal na magandang ugnayan ng dalawang bansa. Kasabay pa rin po yan ng selebrasyon ng Araw ng Kalayaan kahapon, Hunyo 12. Sa iba pang mga developments, siniguro ho ng Department of Foreign Affairs ang tuloy-tuloy na pagtutok sa tumitinding immigration-related protest doon ho sa Estados Unidos kung saan ilang mga protester ang inaresto ng mga otoridad. Ayon kay Foreign Affairs Assistant Secretary for Migrant Workers Affairs Robert Ferrer Jr., binabantayan ng pamahalaan ng Pilipinas ang sitwasyon ng mga Pinoy sa Estados Unidos habang nagpapatuloy ang malawakang mga demonstrasyon at mga protesta. Kasabay nito ay patuloy ding pinapalalahanan ang mga US-based Filipinos na huwag sumama sa mga isinasagawang protesta. Sa gitna po yan ng mas matinding pagsalakay ng mga US authority at tuluyang paghuli sa ilang nakikibahagi sa mga naturang demonstrasyon. Sa kasalukuyan, walaan niyang Pilipino at maging yaong mga Filipino-American na kabilang sa mga naaresto. Kasabay ho ng maagang pagpapaalala sa kanila simula magumpisa ang demonstrasyon sa iba't ibang bahagi ng Estados Unidos. Sa kasalukuyan, mahigpitan niyang pagpapatupad ng curfew lalo na doon ho sa bahagi ng Los Angeles kung saan isinasagawa ang pinakamalaking protesta nitong mga immigrants. Nakadeployaan niya mga miyembro ng Los Angeles Police District o ito ho'y kilala sa tawag na LAPD, ang National Guard ng Estados Unidos at maging ang mga miyembro ng US Marines upang bantayan ang mga mamayan, maging ang mga migrant at mga immigrants na magpupumilit na magsagawa nitong malawakang demonstrasyon. Sa kasalukuyan, wala dinaan niyang natukoy na Pinoy na ipinadeport dahil sa kanilang kaugnayan sa malawakang protesta. Ayon pa rin kay Assistant Secretary Ferrer ng Foreign Affairs Department, nirerespeto ng pamahalaan ng Pilipinas ang desisyon ng US government ukol sa mga immigration-related protest. Maging ang Pilipinas din anya ay tiyak ding hihigpitan ng pagpapatupad ng batas kung may mangyayaring kahalintulad na protesta dito sa Pilipinas
na kinauugnayan nitong mga foreigner o nitong mga dayuhan. Sa iba pang mga balita, kinumpirma ng Philippine Embassy sa London na kabilang ang mga Pilipino sa mga naging target sa karahasang may halong rasisismo sa Northern Ireland. At kasunod ng isang riot na sinasabing nagsimula matapos ang umunoy panggagahasa sa isang batang babae ng 2 kabataang Romanian. Sa kasamang palad na apektuhan ang ilang Pilipino sa naganap na kaguluhan ayon sa abiso ng embahada. Ipinahayag ng embahada ang matinding pag-aalala sa sitwasyon at kinumpirma na isa sa mga nasunog na sasakyan sa bayan ng Ballymena ay pag-aari ng isang Pinoy. Nakatagdang dumating sa Northern Ireland si Philippine Ambassador to the United Kingdom Teodoro Locsin Jr. sa Hunyo 13 upang personal na alamin ang kalagayan at makipagpulong sa komunidad ng mga Pilipino doon at tiyaking wala nang masaktan pa. Pinapayuhan naman ang lahat ng Pilipino dyan ho sa naturang lugar at mga kalapit na lugar na manatiling mapagmatsyag, sumunod sa mga paalala ng lokal na otoridad at agad makipag-ugnayan sa embahada kung kinakailangan ng tulong. Ayon pa sa mga lokal na ulat, ilang bahay at sasakyan ang sinunog dyan ho sa Ballymena noong araw ng Martes. Ang ikalawang sunod naman na gabi ng karasang inilarawan ng pulisya bilang racist tadgery. Sa halos kaugnay pong balita, pinayuhan naman ng Philippine Embassy doon ho sa May Iraq ang mga Pilipino na iwasan ang hindi kinakailangang paglalakbay patungo ho doon sa naturang bansa. Dahil sa umiiral daw na tensyon at hindi matatag na seguridad sa naturang rehiyon. Dagdag pa rito, pinalahanan ng mga Pilipinong nasa Iraq na umiwas sa matataong lugar, maging maingat, manatiling alerto at laging updated sa mga kaganapan doon. Sa kasalukuyan, nasa alert level 3 pa rin ang bansang Iraq na nangangahulugang may umiiral na violent disturbance o ito'y panlabas na banta sa ilang partikular na lugar sa naturang bansa. Ipinahayag din ng babala isang araw matapos utusan ng Estados Unidos sa pamamagitan po ng Department of State ang agarang pag-alis ng mga non-emergency personnel ng pamahalaang Amerikano mula ho sa Iraq. Bagamat walang tiniyak na dahilan na binanggit sa anunsyo ang heightened regional tension. Ayon sa ulat, sinabihan umano ang mga opisyal ng Estados Unidos na paghandaan o ihanda na ang Israel na magsagawa ng opensiba laban ho doon sa katabing bansa, itong bansang Iran. Nagbabala naman ang Iran na matatapang nitong tatargetin ang mga base militar ng Estados Unidos na abot ng kanilang mga armas sakali pong may kaguluhan na ipataw sa naturang bansa. Ang mga pangyayaring ito ay nagaganap ilang araw bago ho ang inasahang US-Iran talks doon ho sa may Oman sa Hunyo 15 na layong bumuo ng panibagong kasunduan ukol yan sa nuclear program ng naturang bansa. Ito namang Local Water Authority Board nakatakdang isumite kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang investigasyon sa Prime Waters. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ni Bombo Annalise Soberano. Kinumpirma ng Local Water Utilities Administration o LUA na natapos na nila ang investigasyon kaugnay sa kontrobersiya na kinasangkutan ng Prime Water na nahaharap sa malaking problema dahil sa kakulangan ng water supply sa bahagi ng Bulacan, Cavite at ilang pang lugar sa bansa. Ayon kay LUA President Moises Salonga, humingi na sila ng schedule sa Office of the President para maisumite sa Pangulo ang kanilang report. Ayon pa kay Salonga, kailangan munang ma-assess ng Pangulong Marcos ang kanilang report bago nila ilathala ang report sa media. Sa press briefing dito sa Malacanang, sinabi ni Salonga na mayroon silang mga hakbang o plano na inirekomenda gaya ng short-term solution at long-term systematic solution. Inihayag pa ni Salonga, nagbigay na din ng catch-up plan ang Prime Water hinggil sa nasabing problema sa Bulacan at ilan pang bahagi ng bansa. Gayunpaman, sabi ng LUA, kailangan muna itong i-match up. Iniulat din ng LUA na mayroon ng tubig sa 2 paaralan na ininspeksyon ng Pangulong Marcos sa nasabing probinsya. Bukod pa dito, naglabas din ng memorandum ang LUA sa nasa 532 water districts sa buong bansa na i-attach sa kanilang mga report na may mga paaralan sa private at public sectors na hanggang sa ngayon ay walang tubig nang sa ganon kanilang maaksyonan. Pakinggan natin ang naging pahayag ni LUA President Moises Salonga. Hindi ko lang mapipreempt at bibigay po namin sa Presidente yun, and after his appreciation of the facts, then we'll be able to share the contents of such report.
Moises Salonga. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Bombo Weather Update. Sa ating weather update mga kabombo, naharap ho sa banta na malawakang pagbaha ang 8 rehiyon dito ho sa Pilipinas ngayon pong araw, Hunyo at 13. Yan po'y dulot ng umiiral na southwest monsoon at ito hong papalayong bagyong Oring na palabas na nga ho ng Philippine Area of Responsibility doon ho sa may particular na, doon sa may bahagi ng extreme northern Luzon. Kinabibilangan ito ng 7 rehiyon sa Luzon at 1 rehiyon dyan sa may Visayas region. At ang Cordillera po'y nahaharap sa pagbaha. Kabilang po dito ang mga probinsya ng Ifugao, Benguet, Mountain Province. Sa Region 1 naman o Ilocos Region, naharap po sa mga banta ng pagbaha ang Pangasinan, ang probinsya ng Ilocos Norte, probinsya ng Ilocos Sur at maging ang probinsya ng La Union. Diyan naman sa may Cagayan Valley o diyan po sa may Region 2. Naharap po sa mga banta ng pagbaha ang probinsya ng Cagayan at ang probinsya ng Isabela. Sa Region 3 o dyan po sa may Central Luzon, kabilang ho dito ang probinsya ng Bataan, Zambales at maging ang coastal province na Aurora. Dyan ho sa may Region 4A o dyan po sa may Calabarzon Region, kabilang ho dito ang Quezon Province, ang Rizal Province at maging ang probinsya ng Cavite. Sa Region 4B naman o dyan po sa may Mimaropa Region, kinabibilangan po ito ng Oriental Mindoro at ang probinsya ng Occidental Mindoro. Sa Region 5, o dyan po sa may Bicol Region, kabilang po dito ang Catanduanes, ang Camarines Sur, Camarines Norte, Masbate, Albay at maging ang probinsya ng Sorsogon. Samantala, ang kaisa-isang rehiyon dyan po sa may Visayas Region na naharap po sa matinding pagbaha o banta ng matinding pagbaha ngayong araw ay ang Western Visayas o dyan po sa may Region 6. Kinabibilangan po ito ng mga probinsya ng Capiz, Aklan, Antique at Negros Occidental. Ayon po sa abiso, batay po sa abiso ng State Weather Bureau ngayon pong araw, Hunyo at 13 mga kabombo, maaari daw makaranas ng malalakas sa mga pagulan ang mga nabanggit na rehiyon, mga nabanggit na probinsya na posibleng magdulot ng biglaang pagbaha o ito'y kilala sa tawag na flash flood at maaari pong abutin ng mga pagbaha ang mga mabababang lugar at posible ring magkaroon ng mga serye ng landslide. Pinag-iingat pa rin po ang lahat dahil pa rin po sa epekto ng papalayong low pressure area na dati pong tinawag na bagyong Oring at yung mga pag-ulan na dulot ng naturang sama ng panahon. Samantala, ikinababahala ngayon ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOK ang umano'y pagpositibo ng maraming mga dayuhang manggagawa ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa iba't ibang sexually transmitted disease. Ayon kay PAOK Executive Director Gilbert Cruz, umaabot na sa 66 na naarestong POGO workers ang nagpositibo sa mapanganib na sakit na kinabibilangan ng Human Immunodeficiency Virus o HIV, syphilis at hepatitis B. Nakababahalaan niya na mayroon pang hanggang 9,000 dayuhang manggagawa sa mga POGO hub ang posibleng pag-alagala pa. Kailangan aniyang mahuli ang mga ito sa lalong madaling panahon upang masuri kung positibo rin sila sa nakakahawang sakit at hindi lalong lumaki pa ang krisis na dulot ng mga ito. Katwiran pa ho mga kabombo ng opisyal, hindi alam ng pamahalaan ang ginagawa ng mga ito araw-araw at posibleng sa halip na magpagamot sila ay posible anyang lalo lamang silang makakalat ng naturang mga sakit. Sa kasalukuyan, mayroong 700 dayuhan ho ang kasalukuyang naghihintay ng deportasyon habang nasa loob ng PAOK Detention Facility dyan ho sa lungsod ng Pasay. Samantala, 1 dayuhan na ho ang naitalang nasawi dahil sa komplikasyon sa HIV, batayan sa naging record ng naturang komisyon. Oras natin mga kabombo, meron na lamang tayong 29 minutes bago po sumapit ang 1:00 ng hapon at abangan po mamayang report ni Bombo Bea Penisa mula po sa may Department of Energy. Ang bago pong liderato o management ng Department of Energy sa pangunguna ng officer in charge nito si Secretary Garin ay pagpapatuloy daw yung mga nasimulan ng umalis na kalihim na mamumuno naman sa iba pang mga departamento o ibang departamento. Abangan po yan sa live report mamaya ni Bombo Bea Penisa. Bombo International News.
Naglunsad ng preemptive strike laban sa Iran ang Israel sa mga itong tinatawag nga na preemptive strike laban sa Iran ayon yan sa mga Israeli Defense Minister Israel Katz kasabay ng pagdedeklara ng state of emergency sa buong bansa. Pahayag ng opisina kasunod ng preemptive strike ng State of Israel laban sa Iran, inaasahan ang agarang pag-atake ng mga missile at drone laban sa Israel at sa mga sibilyan nito. Iniulat naman ng Iranian state media na ilang pagsabog ang sunod-sunod na naobserbahan o narinig sa kabisera ng Tehran at habang patuloy na tumitindi ang tensyon sa naturang rehiyon. Isang opisyal ng Estados Unidos naman ang nagsabing walang direktang partisipasyon o tulong mula sa US sa mga isinasagawang pag-atake ng Israel sa loob ng Iran. Kinumpirma rin ng isang Israeli official na ilang ulit na nagpulong ang National Security Cabinet ng Israel magdamag bago isinagawa ang naturang opensiba. Iginit naman ng Israeli Prime Minister na si Benjamin Netanyahu na magpapatuloy ang opensiba ng Israel laban sa Iran hanggang sa tuluyang matanggal ang banta mula sa Islamic Republic. Narito ang bahagi ng paliwanag ni Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu. Moments ago, Israel launched Operation Rising Lion, a targeted military operation to roll back the Iranian threat to Israel's very survival. This operation will continue for as many days as it takes to remove this threat. For decades, the tyrants of Tehran have brazenly, openly called for Israel's destruction. They've backed up their genocidal rhetoric with a program to develop nuclear weapons. In recent years, Iran has produced enough highly enriched uranium for 9 atom bombs. 9. In recent months, Iran has taken steps that it has never taken before, steps to weaponize this enriched uranium. And if not stopped, Iran could produce a nuclear weapon in a very short time. It could be a year, it could be within a few months, less than a year. This is a clear and present danger to Israel's very survival. Samantala, isinara na ng Israel ang kanilang airspace hanggang sa susunod na abiso. Ayon sa Ministry of Transportation ng naturang bansa. Ang panibagong hakbang hakbang militar na ito ay naglalagay sa rehiyon sa mas matinding panganib ng malawakang sagupaan habang nakaamba ang posibleng pag-atake mula sa Iran bilang ganti. Samantala, walang nakikitang agarang dahilan ang gobyerno naman ng Estados Unidos para ihinto ang operasyon ng Boeing 787 matapos ang trahedyang kinasasangkutan ng isang Air India flight sa India na ikinasawi ng mahigit 240 katao. Sinabi ni U.S. Transportation Secretary Sean Duffy at Federal Aviation Authority Acting Administrator Chris Rochiliu na wala pang indikasyong teknikal na sira sa Boeing 787 na magre-rekomenda ng kaukulang grounding. Bagamat napanood na nila ang mga video ng insidente, iginiit ng opisyal na hindi ito sapat na basihan para gumawa ng desisyon. Dagdag pa ni Rochiliu, patuloy nilang babantayan ang anumang impormasyon na lalabas kaugnay ng naturang insidente. Aniya, kung may matukoy na panganib, agad silang kikilos upang matugunan ito. Tinek naman ng opisyal na ang US government ay handaling magpatupad ng mga kaukulang safety measures kung kinakailangan. Uunahin naman aniya ng mga otoridad ang kaligtasan ng publiko at handa silang magdagdag ng mga resources kung kailangan para makuha ang lahat ng kinakailangang datos. Sa ngayon, nananatiling ligtas pa rin gamitin ang Boeing 787 sa kabila ng nangyaring trahedya ayon sa US aviation officials. Bombo Sports News. Sa ating pong sports balita para po sa mga NBA fans habang nagpapatuloy mga kabombo ang 2025 NBA Finals. Muli pong bumalik bilang top finals most valuable player o MVP contender ang star guard ng Indiana Pacers, itong si Tyrese Haliburton. Sa inilabas ng liga na listahan ng mga finals MVP contender ngayon pong araw, Hunyo 13, nangunguna po rito si Haliburton habang pumapangalawa si Thunder guard Shai Gilgeous-Alexander. Pumangatlo po rito ang forward ng Indiana Pacers, itong si Pascal Siakam, habang sumunod sina Thunder forward
Jalen Williams at ang guard ng Indiana, isa pang guard ng Indiana na si Andrew Nemhard. Kasunod po ng Game 3 win ng Pacers laban po sa Thunder, muling tumaas ang tsansa nitong si Tyrese Haliburton na maging Finals MVP. Hawak po niya ang 7.7 points per game, 7.3 rebounds per game at 7.7 assists per game sa tatlong Finals appearance. Nagagawa nitong kabilang hudyaan ng paggawad ho sa kanya ng free throw o hindi paggawad sa kanya ng free throw kung saan sa buong Final Series ay hindi pa siya ginagawaran ng isamang free throw. Malalang sa Western Conference Finals, hindi po napunta kay Haliburton ang MVP award at sa halip ay nakuha po ito nitong si Pascal Siakam. Siya pong nagsisilbing leading scorer at rebounder ng Indiana Pacers sa nagpapatuloy na series ng Finals. Sina Siakam at Haliburton ay kapwa nangunguna sa Pacers pagdating po yan sa scoring at rebounding ability. Daan upang iposte ng koponahan ang 2-1 lead laban ho sa kasalukuyang top team ng NBA na Oklahoma City Thunder. Samantala, ang number 2 contender na si Shai Gilgeous-Alexander at hindi pong top scorer sa NBA Finals. Hawak po niya ang 32.0 points per game, 6 rebounds per game at 5 assists per game sa loob po ng 3 game na kanyang inilaro sa naturang serye. Bukas, Mayo 14 mga kabombo, muli pong maghaharap ang Thunder at ang Indiana Pacers sa Gainbridge Fieldhouse. Yan po sa Indianapolis, ang kasalukuyang home court ng Indiana Pacers. Update po tayo mula sa Department of Energy. Ang bagong officer in charge ng Department of Energy handa raw hong ipagpatuloy ang mga nasimulan nitong si Secretary Lotilla. May mga development po dyan si Bombo Bea Peniza. Nangako si Department of Energy Officer in Charge Sharon Garin na ipagpapatuloy niya ang mga nasimulan ni outgoing Secretary Rafael Lotilla bilang mamumuno na ito sa ilalim ng Department of Environment and Natural Resources. Sa isang pulong balitaan na ginanap mismo sa tanggapan sa Taguig City, inihayag ni Garin ang kanyang kagustuhang ipagpatuloy ang legacy na may iwan ng dating kalihim para maging tuloy-tuloy din anya ang mga improvements sa departamento sa ilalim ng kanyang pamumuno bilang officer in charge. Ipagpapatuloy din ang mga naiwang contracts at paparating pang mga kontrata para matuloy din ang target ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na sa 2028 ay magamit na ang mga renewable resources bilang pinanggagalingan ng enerhiya sa bansa. Kaugnayan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ng bagong OIC, Sharon Garin. We continue what we have done so far because we can still improve on it and also the implementation of what we have accomplished. Kasi marami na pong contracts, we just have to make sure that they happen. So I think we continue the policies and the reforms that Secretary Lotilla has done para mapatuloy yung targets ng Presidente by 20. Samantala, ayon pa kay Garin, para rin sa mas maayos sa pagkamit ng mga target na ito, patuloy nilang i-a-adapt ang mga programa, reforma at polisiya ni Lotilla. Ani Garin, ito ay munting paalala na rin sa mga personnel ng departamento na mananatili ang mga ito as long as nagagampanan nila ang kanilang mga nakatakdang trabaho para na rin sa ikaangat ng departamento. Layon din ni Garin na mas i-improve pa ang mga polisiyang nasimulan ni Lotilla at simulan ng ayusin ang mga issue, partikular na ang issue ng elektrisidad sa Siquijor na siyang nauna ng binisita ng Pangulo. Kaugnayan, pakinggan pa natin ang mga bahagi ng pahayag ng bagong officer in charge, Sharon Garin. So I think the key word, not only for the media but also for all the DOE family, is continuity talaga. Everybody stays as long as you've done your work well and you believe in the reforms that you have done, then everybody stays as is and continue what Secretary. Sa kasalukuyan, Bombo Genesis and Bombo Victor, nakatakda ng mamuno at manungkulan bilang bagong kalihim ng Department of Energy and Natural Resources si Secretary Rafael Lotilla, habang uupo naman bilang officer in charge ng Department of Energy si Garin, alinsunod yan sa naging balasahan ng mga gabinete ng Pangulo. Yan muna mga updates mula dito sa Taguig City. Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Meron na lamang po tayong 20 minutes bago po sumapit mga kabombo ang alauna ho ng hapon. Sa iba pang mga balita, tiniyak ko ng Department of Agriculture ang nakandang tulong para sa mga magsasaka at mga mangisdang naapektuhan sa malawakang pagulan na dulot po ng Bagyong Ring na tuluyan din pong nalusaw. Ayon sa Department of Agriculture, Disaster Risk Reduction and Management Operations Center, nakapreposisyon ang sapat na agricultural inputs na maaari pong ipamahagi sa mga magsasakang matutukoy na maaari pong apektado.
Una na rin pinayuhan ng ahensya ang mga magsasaka at mangingisda na magsagawa ng early harvest kapwa sa mga pananim at maging sa mga palaisdaan kung kinakailangan bago pa man ang mga inasahang pag-ulan na dulot ho ng naturang bagyo. Ayon pa rin sa Department of Agriculture Operations Center, magpapatuloy ang gagawin nitong pagmonitor sa sitwasyon ng mga mangingisda at mga magsasaka sa kabila ng tuluyan din paghina ng Bagyong Uring at patuloy nitong paglabas sa Philippine Area of Responsibility. Nakapanday din ang naturang opisina sa sitwasyon ng mga malalaking dam sa bansa sa gitna po yan ng malawakang mga pagulan. Samantala, nakatakdang magtayo ng 20 fishing aggregating devices ang Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR dyan ho sa West Philippine Sea. Ito ay bilang tulong ng pamahalaan sa mga mangingisdang nagagawi sa naturang karagatan, lalo na ang mga mangingisdang nagmumula sa probinsya ng Palawan. Sa pamamagitan kasi ng naturang device o kilala rin sa tawag na mga payaw, naasahang mapapataas ang bulto ng mga nahuhuling isda na maaaring dalhin sa malalayo at mas malalaking syudad sa bansa. Una na rin iniulat ng mga mangingisdang nagagawi dyan ho sa West Philippine Sea ang pagbaba ng bilang ng kanilang nagagamit na payaw, kaya't bumababa rin ang volume ng mga nahuhuling isda at labis na nakaapekto sa kanilang iniuuwing kita. Kasabay nito ay nangako rin ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na tutulong ito sa pagbiyahe sa mga mahuhuling isda mula sa West Philippine Sea patungo sa iba pang malalaking merkado upang matulungan ang mga mangingisdang Pilipino na makahanap ng mas maraming buyer. Sa pamamagitan ng mas maraming payaw sa West Philippine Sea, naniniwala ang Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na lalo pang mapapalakas ang Filipino civilian maritime activities sa West Philippine Sea, bagay na itinutulak ng pamahalaan ng Pilipinas. Sa kasalukuyan, tinatayang aabot sa 300,000 mangingisdang Pilipino ang nangingisda sa naturang karagatan sa kabila ng tensyon dyan ho sa West Philippine Sea. Update ho tayo mga kambo sa mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Unahin po natin dyan sa may bahagi ho ng Western Visayas. Isa hong lalaki ang napagkamalaan bilang isang baboy ramo habang nangangaso ho sila. At yun pong kasama ho niya ay nakabaril ho sa kanya mismo. May update po dyan at mga development sa ang Bombo Radio Tacloban. Patay ang 31 anyos na biktima sa barangay San Pedro, Haro, Leyte nang mabaril ng kanyang kumpare matapos mapagkamalang baboy ramo habang nangangaso. Kinilalang biktima kay alias June habang ang suspect naman ay kinilala kay alias Happy nga 43 anyos at kapwa residente ng nasabing barangay. Ayon sa pakikipagpanayam ng Bombo Radio Tacloban kay Haro Municipal Police Station Chief of Police, Police Major Ronald Puso, nagpunta sa bukid ng nasabing lugar ang biktima kasamang sospek at isa pa nitong kumpare para mangaso ng baboy ramo. Pagdating ng mga ito sa bukid, humiwalay ng ruta ang biktima para sana sa mas malaking tsansa na makahuli sila ng baboy ramo. Paglipas ng ilang oras, napansin ng sospek na may gumagalaw sa damuhan kung saan sa pag-aakalang ito baboy ramo, agad nitong binaril ang gumagalaw na parte ng damuhan gamit ang improvised homemade shotgun. Nangalapitan na nito ang inakalang baboy ramo, laking gulat ng sospek nang makita niyang hindi ito baboy ramo kundi ang kaniyang kumparing si alias June. Nagtamo ng isang tama sa lieg ang biktima kung saan dinala pa ito sa hospital pero ideklara din itong dead on arrival. Samantala, matapos na malaman ng sospek na nabaril niya si alias June, ay inutusan nito ang isa pa nilang kasama na si alias Mario na pumunta sa mga otoridad para i-report ang nangyari habang siya ay maghihintay sa pagdating ng mga ito. Pagdating ng mga pulis, voluntaryo naman sumama ang sospek sa mga ito. Ang nangyari ay tatlo sila na magkakumpare. So, they went to the mountain ng barangay San Pedro to hunt wild boar. So, bali yung nandun na sila sa bundok, yung kasama nila, nag-iba ng daan. So, nung napansin ng suspect na medyo merong yung mga kalahiban doon, gumagalaw. So, akala ng suspect, wild boar. Ngayon, binaril niya, nung chinik niya, yung kasamahan na nila yung matamaan. Bali, ginamit nila yung improvised na homemade shotgun
Yun po ang ginamit nila paghunt ng mga wild boar sa bundok. Ang bahagyang pahayag ni Haro Municipal Police Station Chief of Police Major Ronald Puso. Sa ngayon ay desidido ang pamilya na magsampa ng kaso laban sa sospek. At yan ang ulat mula dito sa impila ng Bombo Radio Tacloban. Ito si Bombo Ninya Magpili para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kuha pa tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa lalawigan. Ang Philippine National Police Western Visayas naman tiniyak ang buong suporta sa True-Blooded Ilonggo sa bagong talagang Philippine National Police Chief na si Police General Nicolas Torre III. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan na may pag-uulat ang Bombo Radyo Rojas. Tiniyak ng pulisya sa Western Visayas ang kanilang buong suporta sa bagong itinalagang hepe ng Philippine National Police na si Police General Nicolas Deloso Torre III na isang tunay na Ilonggo. Napag-alaman na ang ama ni General Torre ay tubong Tigbawan, Iloilo, habang ang kanyang ina ay mula naman sa Dumangas, Iloilo, dahilan upang siya'y kilalaning full-blooded Ilonggo. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, tagapagsalita ng Police Regional Office 6, sinabi nito na buo ang tiwala at suporta ng buong hanay ng pulisya sa rehiyon para sa liderato ni General Torre. Ayon pa kay Solis, inaasahan nilang mas lalo pang titibay ang kampanya kontra krimen, iligal na droga at korupsyon sa ilalim ng pamumuno ng bagong PNP Chief. Dagdag pa ng opisyal, malaking bagay para sa rehiyon na isang Ilonggo ang namumuno ngayon sa pambansang pulisya, lalo't alam nito ang kultura, pangangailangan at dinamika ng mga taga-Visayas. Sa ngayon, nakatuon ang Police Regional Office 6 sa pagpapatuloy ng mga programang alinsunod sa direktiba ng bagong PNP Chief upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa rehiyon. Buo ang suporta ng Police Regional Office 6 sa ating bagong Chief Philippine National Police, Police General Nicolas D. Torre III. And of course, suportado din po natin yung kanyang mga program. Sa ngayon po, wala pa po tayong information kung kailan po ang plano ng ating Chief PNP na magsa po dito. Mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News, ito si Bombo Darren Salomeo Henson para sa the #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Mula sa bahagi ho ng Visayas, dako tayo dyan sa may bahagi ho ng Northern Luzon, isang high-value individual doon ho sa may Ordaneta City, Pangasinan, nasawi matapos makaengkwentro ang mga miyembro ho ng pulisya sa isinagawang bypass operation. I-update po dyan ng Bombo Radio Dagupan. Nasawi sa anti-illegal drug operation ng Ordaneta Police Station ang isang high-value individual sa Barangay Palina Isa sa Ordaneta City matapos makaengkwentro ang mga kapulisana. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Jojit Manangkil, ang Deputy Commander ng Philippine National Police Drug Enforcement Group Special Operations Unit 1, ang suspect ay dati na rin arestado ng kanilang kapulisana sa parehong kaso. Aniya nang isinagawa nila ang isang bypass operation at tinutukan umano ng suspect ng isang revolver ang pulis na nagsagawa ng surveillance sa lugar, dahilan para maalerto ang kanilang pwersa at nauwi ito sa pagkakasawi ng suspect. Nakitaan naman ito ng 8 medium-size plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na may higmigit kumulang 40 gramo na bigat. Lumalabas naman sa kanilang investigasyon na mula sa Metro Manila ang supplier ng at kanyang dinadala ito sa lalawigan ng Pangasinan at sa kalapit pang probinsya. Sinabi pa ni Police Lieutenant Colonel Manankila na mula sa isang concerned citizen ang impormasyon na kanilang nakuha hinggil sa suspect. Binigyang halaga naman niya ang pakikipagtulungan ng komunidad sa pagsawata sa mga kaparehong kaso. Tinitiyak naman nila na highly confidential ang impormasyon ng dumulong na concerned citizen upang mapanatili ang kanilang seguridad. Because itong taon to ay may dala po siya na revolver, 22 revolver, tsaka tinutukan yung tropa natin na nag-conduct ng surveillance sa area na yun. Siyempre, yung as a defense naman sa mga tropa natin, bumunot din ng tropa at saka resulting to his natamaan siya sa kanyang katawan at resulting to his death po.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Mayra Reside nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo Entertainment News. Ito namang star-studded concert dinagsa ng mga tao bilang pagdiriwang ng Independence Day dyan ho sa Pasig kagabi. Alamin natin ang buong detalye tinutukan niya ng Star FM Manila. Nakisaya ang mga Pasigueño sa Independence Day Jam Concert para gunitain ang ika-127 anibersaryo ng Araw ng Kalayaan ng Pilipinas na ginanap sa lungsod ng Pasig kagabi. Napuno ng magagandang musika, saya at pag-alaala sa diwa ng kalayaan ng bansa ang nasabing konsyerto. Kasama sa line-up ang mga kilalang OPM bands tulad ng Mayonnaise at Soap Dish. Nag-perform din ang bandang Stone Free, Marufok at Cuatro Cuantos. Personal ring binisita ng mayor ng lungsod ng Pasig na si Vico Soto ang concert. Bagamat naging masungit ang panahon, ay hindi pa rin natinag ang mga nagsipagdalo. Sa panayam ng 102.7 Star FM Manila sa ilang mga nakijam at nakisaya sa Independence Day concert, ibinahagi nila kung bakit mahalaga na alalahanin pa rin ang Araw ng Kalayaan kahit sa modernong panahon. Siyempre, kailangan pa rin nating alalahanin yun kasi natin yun parang pride natin as a Filipino na hindi kailangan maging sunod-sunuran yung Pilipinas. Mas maganda pa rin talaga ginugunita, taon-taon talaga yung kalayaan para malaman ng mga kabataan. Yung mga bayani natin para maalala natin mga bayani, mga ginawa ng mga bayani. Siyempre, yun ang nakagisna natin Talagang ipinaglaban talagang hanggang ngayon, dapat matupad yun. Mula rito sa lungsod ng Pasig, nag-uulat Star DJ Kimi Gora ng 102.7 Star FM Manila para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Ito ang former Gujarat Chief Minister na si Vijay Rupani, isa sa mga nasawi sa pagbagsak ng eroplano dyan ho sa India. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ng Bombo Radio Cebu. Isa sa namatay ang senior Bharatiya Janata Party leader at ang dating Gujarat Chief Minister na si Vijay Rupani sa edad na 60 taong gulang sa Air India plane crash sa Ahmedabad sa India noong araw ng Huwebes, Hunyo 12, 2025. Ito ang naging pamahayag ni Jitin Alwali, ang Bombo International Correspondent sa bansang India sa naging eksklusibong panayam nito sa Bombo Radio Cebu. Si Rupani ay isa sa mga pasahero ng Air India flight number AI-171 na patungo sa Gatwick Airport sa London, United Kingdom na nag-crash ang flight ilang sandali matapos lumipad sa Ahmedabad Airport bandang 1:39 ng hapon. Si Rupani ay isang kilalang personalidad sa politika at nagsilbi bilang ika-16 na punong ministro sa Gujarat mula sa Agosto taong 2016 hanggang Setyembre taong 2021. Kung kaya't ang nasabing ministro ng partido na si Sambit Patra ay nagbahagi sa mensahe sa pamagitan ng online application na X na nagsasabing ang balita ng kalunos-lunos na pagkamatay ng kilalang dating punong ministro ng Gujarat ay lubhang masakit para sa kanila at sa buong Indian politics. Dagdag pa nito na ang Boeing 787-8 Dreamliner ay may sakay na 242 katao, kabilang na ang 230 ka mga pasahero, 2 piloto at 10 tripulante. Kung saan puno pa ito ng fuel para sa mahabang international flight nito na maaring nagpalala sa sunog pagkatapos ng nasabing crash. Sir, as per our knowledge here, there are 242 people on board, 230 passengers and 12 crew members, sir. The passengers included 169 Indian national, 53 British national, 7 Portuguese and 1 Canadian national. There was also one former Gujarat Chief Minister, Mr. Vijay Rupani, among those killed.
Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito hong United Kingdom naman ay naghahanda para sa posibleng digmaan sa harap ng new era of threats mula sa Russia at China. Alamin natin kung bakit sa pag-uulat ng Bombo Radio Iloilo. Maglalaan ang pamahalaan ng United Kingdom ng mas malaking budget bilang paghahanda sa posibilidad ng digmaan sa harap ng tinatawag nitong bagong panahon ng mga banta mula sa nuclear powers tulad ng Russia at China. Ayon kay Bombo Stephen Mark Espinosa, international correspondent sa United Kingdom, tinanggap ng gobyerno ang 62 rekomendasyon na nakasaad sa Strategic Defense Review. Kabilang dito ang pagpapagawa ng 12 bagong nuclear-powered submarines, 6 na bagong pabrika ng bala at ang paggamit ng mga teknolohiya tulad ng artificial intelligence, robot at laser. Ayon sa Secretary of State for Defense, layunin ng militar na maging 10 beses na mas mapanganib upang harapin ang mga banta. Ito ay bunsod ng nakitang kakulangan sa kakayahan ng United Kingdom Armed Forces na makipaglaban sa malalaking nuclear powers dahil kulang sa armas, mababa ang recruitment at humihina ang moral ng mga sundalo. Bukod dito, may mga ulat na nakakaranas na ang United Kingdom ng araw-araw na pag-atake sa kanilang critical national infrastructure. Nabatid na nagmamadali ring palakasin ng iba pang mga bansa sa Europa ang kanilang mga militar nitong mga nakaraang buwan. Kasunod ng paulit-ulit na panawagan ni United States President Donald Trump na dapat gampanan ng Europa ang mas malaking bahagi ng responsibilidad sa sariling seguridad. The UK is actually planning to boost its arsenals when it comes to military. Like they're increasing their budget for around like 4 billion on top of Ukraine, and then they're also thinking about like they're going to increase 67 billion around 2030. So the plan is to increase its defenses. Say if we break it down, there's going to be around 12 new submarines, F-35, 6th generation fighter jets. Also at the same time, there's going to be an AI attack web that is going to scrape all the data in the battlefield. Para sa Bombo Network News, mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Zapadios para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Tuloy-tuloy sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media pages. After po ng Bombo Network News, pwede po ninyo subaybay ng ating mga provincial station mga kabombo at pwede po ninyong balik-balikan ang kanilang mga programa. Halimbawa, dyan po sa may bahagi ng Mindanao area, yan po ang Bombo Radio Davao para ho sa mga taga Davao Region. Ang Bombo Radio Cagayan de Oro sa mga taga riyan sa may CDO area at maging ang Bombo Radio Butuan para ho sa mga kababayan po nating Butuanon. Ang Bombo Radio General Santos dyan ho sa may Jensan at sa mga Hiligaynon speaking dyan sa may Mindanao, ang Bombo Radio Coronadal. Mga kabomot ka Sir Nation, maaari nyo nang masubaybayan ang mga programa ng Bombo Radio Philippines dyan pa rin po sa bahagi ng Mindanao sa pamamagitan ng Bombo Radio Malaybalay, Star FM Zamboanga, Star FM Dipolog at Star FM Cotabato. Mga kabomot ka Sir Nation, bago tayo magtapos, sama-sama muna tayong manalangin ng Orasyo Impirata for the Nation. Heavenly Father, you led your people out of Egypt from slavery to freedom. In Jesus, your beloved Son, you led us from death to life through His Paschal mystery, and by the gift of the Holy Spirit, we humble ourselves before you today, trusting in your promise to heal our land. Stretch forth your mighty hand once again and lead our nation in this time of crisis, conflict, and confusion. Let the light of truth shine like a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night to guide us along the path that leads to unity and peace. Make justice gush forth like water from the rock, quenching the thirst of victims, cleansing wounds, and opening the way to healing and reconciliation.
as you fed your people with manna in the wilderness, satisfy our hunger for righteousness, that we may cease to crave for power, wealth, and selfish gain. Soften hearts, hardened like Pharaoh's, and open eyes blinded by greed, that our love for our country may triumph over all political loyalties and personal interests, and we may learn to see each other not as allies or enemies, but as we truly are brothers and sisters all. May this Jubilee year inspire us to journey together as one people. Let this be our Passover, from lies to truth, from cowardice to courage, from injustice to righteousness, from division to unity, from despair to hope, from selfishness to love. May this time of renewal enable us to discover again our greatness as a nation and our dignity as a people so dear to your heart. We ask this in the name of Jesus, our Paschal Lamb, who leads us through the cross from death to new life. Amen. Our Lady of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na ho ang kalipunan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati, para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Launa, balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo na isaud to diri sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Standby sa aton sining mga kabombo. I-check naton ang linya kon nagpakingangot kita rather no sa linya karon ni Iloilo City Long District Congresswoman Jam Baronda. Bangod man nga ti nasiplatan naton nga pakita ni Congresswoman Baronda ang multipurpose building sa may San Isidro sa distrito sang Haro. No, nag-walk through dito ang Long District representative. Kaupod man ang punong barangay nga si punong barangay Dumupoy. No, sa aton sini nga mga kasimanwati humana ang nasambitan sini karon iyang proyekto, but i-check naton ang dugang pagin sini nga mga impormasyon direktamente karon sa pagpakigangot naton sa kay Congresswoman Jam Baronda. Kay kung madumduman pa sang aton sini nga mga kasimanwa, there was a time or last months sang mga una nga mga binulan sang 2025 and even sa last quarter sang bulan or tuig sang 2024 nangin mainit man ining issue sa bahin karon sa mga current projects under sa bahin karon sang Long District Office. Nga may mga pagpauntat kay ginapahayag kag sandig diri sa mga ginpagwa man nga mga impormasyon sang city government nga may mga lacking ini nga mga documents. That is why nga gin-recommend para iyang pauntaton ang nasambitan sining konstruksyon sa mga nagkalain-lain man sini iyang proyekto. No, sa aton sini karon iyang mga kabombo, but sini lamang adlaw tigin pakita ni Congresswoman Jam sa iya sini iyang social media page no or account ang nahumana nga proyekto nga multi-purpose building sa distrito iya sang Haro. No, sa aton sini karon iya nga mga kabombo, standby kay i-check naton ina sa dili lamang nga madugay. At the same time bantayan man karon ang interview naton sa isa naton iya ka Bombo International Correspondent direktamente dito iya sa may India sa sining nagaluntad karon iyang trahedya nga nag-crash ang eroplano nga mayara sang pasahero nga 242 no 242 ang pasahero, but ang nakasurvive diri isa gilamang ka bilog. No, sa aton sini nga mga kabombo ining eroplano nga ginatumod naton amo ang Boeing 787-8 Dreamliner.
Ganing standby sa aton sining mga kauturan sa dugang pang mga balita kag impormasyon diri man sa aton sining karon iyang pagpangalagada. Istoryahan taman later on ining latest diri no sa bahin karon iya sang pagtsikar naton sa sining mga kandidato sa bahin iya sang syudad kag subong man probinsya sang Iloilo. Ininangot man sa pagsumiter sa ila sining statement of contribution and expenditures. Ang COMELEC kung inyo pa sining madumduman sa aton sining mga kulturan ang nagpahayag nga wala na iya sang extension pa no ang deadline nga ila sining gintalana sa pag-file sang sose sang isa iya ka kandidato. Kag gintumod man diri banwa kung sino may pinakadako nga gasto sa tinalikdan sining 2025 midterm elections. Sa aton sining mga kauturan. Standby kay check karon naton ina sa dili lang madugay diri man sa aton sining pagpangalagad kag ano karon ang matabo sa Metro Iloilo Transport Cooperative. Kay problematic sining karon ang ila sining sitwasyon no matapos nga nagligad sining iyang mga inadlaw nagpanigayon sa isa iya ka strike or wala nagbiyahe ang mga drivers, operators at the same time mga konduktor or public assistance officer sa MITS-Coop kay may problema sila internal. Istoryahan ta na karon sa aton sining pagpangalagan. We have on the line live via Viber karon si Lone District Representative Jam Baronda. Congresswoman Jam, good afternoon. Si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombo Waray sa Udto. May ugto Bombo Cham, kagamuman sa kalagat natin na kung ulit sa sunod na video. Alright, nakita naton kagay na ang imo sining pag-live pinagiman sa imo sining iyang social media account nga dito ikaw sa multipurpose building sa San Isidro Haro. May we know, Congresswoman Jam, nahuman na gid man inibala ang multipurpose building sa San Isidro Haro, Congresswoman Jam? After sa mga challenges, after sa may mga gamay nga problema sa pagpuntat, almost 100% na gid man. Actually, human na, kung galing damot ako may ginapangayon idugang. Magkulang pati sa aircon, dugangan sa aircon ng opisina sa aton multipurpose building, at dayon sa DPWH, evacuation center, at economic enterprise. Gila, nakita natin, tagnalipay, kita no. Ang mga ginaginandong natin sa Pumuluyo, they deserve the best, for they deserve the best from. So damo, hindi yung makagamit na kapulos, hindi mo gamiton sa mahampang, hindi buhaton evacuation centers, kay nangayo naman kita sa mga gamay nga do makeshift, do mga tents, bala, mga baha, sunog, automatic, pa-convert siya. Kag ina, nakita naman may pantry, may ara man restroom, may ara man shower room, kag may ara na 50 kilowatt. Balik na ito kag ina, may gawat ng balkon. 50 kilowatts na solar. And may ara siya dako na electric fan duha, ceiling fan, kag may ara man na siya sang LED wall, kag kompleto ina ang audio. Visual na audio na tinanglan ni sound system. Audio system Kag sa dalong, yes, kompleto. Kaya sa dalong, may provision na para nga may extra income ang barangay. Pwede nila parentahan sa drugstore. Then sa dalong, upon ginahangyo sa barangay officials, magpasara sila sa ordinansa na for rent nila. Then ma-declare sila example, sa weekend, every weekend, as a gulayan sa barangay. So nagtanan pang tanong nila, pwede nila ibaligya. At the same time, na pwede economic enterprise ang sadalong. Economic sa iyang, iyang lugar bala. Hindi siya mainit, hindi siya mapuot. So meaning ang iyang innovation maayo. All right. Ang isa nga bago sa tanan diri sa syudad, ginapa-check ni naton, ginapa-credit sa Green Verde. Diba, nakita nyo tong wall, do may ara tanom, magdamo ina, mahangin pag ina.
Okay, tingala naton pagsabat mo palang kung dumanaya-naya na sini ang imo nga nawong kang naga yuhom gid ikaw kay ti isa man sa mga accomplishment nga makabig naton nga daw nag-agi man sa buho karon sa nga dagom ini. We know for a fact nga ti may mga controversy man nga nagputo sa mga proyekto under sa imo sini nga talatapan. But duwa ini ka story kung no may ara sang may basketball court bala, may ara sang may shower room. You may mention the shower room, comfort room kagaina. Yes, ang shower room niya before ka magpasaka dira do sa mezzanine. Ang shower room kadang nila nga tawag nato nga kubeta. Tapos may ara man nga room sa para sa iya ka mga solar panel. May ara man office, may pantry, kag may ara man gamay nga pulutangan sa room sa mga gamit. Amo lang kag may ara kita nga fire ready bala nga mga devices. Amo lang ni out of sa kadamo nga multi-purpose building, amo pa lang ning nahuman ang kay punong barangay Dumupoy pa lang. Ano, hindi. Actually, may ara na damo na nahuman. May ara na ganit din na paggamit na naton. Ginapacheck naton sa lapas. Ako man to siya, pero mas madako niya kay isa lapas, isa lang to ya ka but in some other areas, manong tapos naman iban, except na sa Barangay Concepcion, naginta kita sa kapitan dira. Pero na-incident sang pumuluyo. Kadamo man sa nagyan sa proyektong gintamay kita, pero now they will see the difference and its purpose. We need to be disaster resilient ready. Hindi kita pwede magpahimo sang gym lang 1.5 million, 3 million, 5 million. Na yan, anong kabulan tapos garanti ko sa inyo. Ba't ang pamangkot, ano ang gamit sina? So kung nagahimo kita subong sa mga facilities like this, we need to make sure nga maka-adapt kita sa change and maka-withstand sang baha, maka-withstand sang sunog, kung inano man tanan ng mga dilubyo. Alright. Now, ining multi-purpose building dira iya sa kay punong barangay Dumupoy, nahibaluan man naton kung anong istorya sa may kantana naman iya sa kay punong barangay Dumupoy nga na-suspend ini siya bangod nga ti ang main reason sandig sa mga impormasyon nga mismo si punong barangay Dumupoy man ang nagpabutya gani is that nga solid supporter siya sa nga Team Gugma last time. So sa iban bala kung ngati makabig nato nabing dito iya sa piyak, shall we say, magapadayon niya ang mga multi-purpose building ini. Ang maambal ko lang eleksyon, dapat isa lang nakadlaw. Ito man kamo sa piyak, respetuhon ko yung desisyon. Ang importante, ang para sa pumuluyo, ihatag natin. Because we are here to serve, not to be served. We are here para dalangpan sa pumuluyo. Hindi kita dapat pabugat sa pumuluyo. We are here as public servants, foreign officials, to be of help. Hindi kita dapat magpabugat sa pumuluyo. I'm calling for unity. I'm calling that the shared vision for city. Aton lang ibigay tanan kung mag-iluus kita. Ilabi pa gid ang pagsulbang sa problema sa ba. Hindi na siya overnight. It takes years to solve. But with determination, pagpagirubanay, pagbuliganay, masulbar ni naton ang pila ka pagbaha sa pila ka mga distrito sa syudad. Now that I am committed, I'd make sure na masulbar ini naton, and I will seek the intervention of different national government agencies to support and to help Iloilo City na pagsolbar sa problema sa baha. Hindi lang ni isa ka departamento, hindi lang ni ako, but dapat it is a shared vision and collective efforts sang tanan. Kung may mga nag-umpisa nga project, let us not allow to stop. Because ang nga proyekto, ang ginaumpisa ni Kong Jamjam, muni bala, makita mo sang resulta, kag makasolbar sang problema, sang pumuluyo sa syudad sa Manila. Alright. Madam Congresswoman, there was a time nga nagpadala ikaw sang email sa kay Mayor Jerry Treñas inviting him kag sang Iloilo City Engineer's Office
nga kung pwede magsapol kamo agud may istoryahan ang problema naton sa baha. Unfortunately, why ato tigayon kay late na kuno nabaton si ni Mayor, but willing man siya kuno nga magpakigsapol sa inyo. May another round pa bala sang pag-invite abe or pagpadulong sa site mismo para nga kamo mismo iyang makakita sa kung anong nagakalinabo kag kung anong aplastada sa mga projects regarding sa drainage naton? Well, actually, that was an invitation the last week. Puli kita with the hope na after sina, mabisita kita sa laylayan ngayon siya. So, even short notice, nagtingwa kita. Pero tibalaan natin short notice, kaya gina-invite natin nga mag-upod ang City Engineer's Office sa DPWH. Agad to nga align ang ila dapat buhat. Kay isa sini sa mga plano, ipatawag ang mga chairman sa committee, sa infra, sa kada barangayan, sa DPWH, kay para mabuligan sila kung ano ang buhaton, kung sila mismo magpahimo sa mga specific drainage project sa barangay, para it will be aligned to the national government agencies, which is the DPWH, para nga bala makita naton ang outfall, kag makita man naton ang para pala ni patindog ang mga daw temporary tank, pumping station and ang catchment muning natawag nila nga tank, retention tank para makabulig sa pagsulbar sa baha. So isa sa to sa paglibot naton sa upod sa DPWH, nakitaan nga while ginaobra ang mga dalagko nga mga drainage kag ang mga plano niya kun din sa pagwaon nga creek, labi na gid example sa distrito sang Lapas. Halin sa plaza, pagkadto sa Dimigracia, pagkadto na dito sa may Lapus, sa may Landon State Creek ang tubig. So matingwa naman kita, halin sa Shell Station sa Lapas, dito naman na pagwaon sa may Halandon ni Haro. Para at least ma-distribute ang pagpagwa sa mga tubig. Now, ang problema gidako kay may mga barangays, kapon ka isa, wala ka na sang pagwaan sa tubig sa may nga dalan. Kay tungod sa mga construction sa mga balay, ito nasarado. So, mo nang dako nga challenge sa aton. May mga challenge man sa mga areas like sa Kalaunan. Actually, I spoken and called already ang Tagiasang Loop. Nga buligan niya pinatagaan sa right of way para buligan na lang natin sila patindog man at pagdahan man sila sa ilang drainage. So, mo ni mga bagay nga kinanan, bisitahan mo gid physically para makita mo, talon mo ang may mga ihibalo, para at least masolbar naton sa isa lang ka pagtungko. Una man lang pag may ihibalo, may plano, tapos ang plano sa pondo. So now is the time. Tapos ng budget call, kinadlan sa mapasulod naton ini tanan nga request para masulbar naton ang problema sang pagbaha diri sa syudad sa Iloilo. While also we are providing for mga evacuation centers para ang mga eskwela hindi natin pagamiton. I was made to understand ng literacy rate natin, pamakanabo, kadamo, subong di kabalo magbasa din sa syudad. Dapat unto nato lang pagpunta sa klase. Kinadlan padayon ini. Hindi ito magamit sa room kung may sunog. Okay, this is for the future of the young people. So we need to be disaster resilient ready with these facilities. And that's why sa matanan nga barangay, kung may ara ka mo free nga lupa, nga libre, pasar ka mo resolusyon, request ka mo sa office ni Kong Jam, kung sa DPWH, kaya pangitaan natin nila kundo. Magapatindog kita ini nga klase sa multipurpose gym, evacuation center, para mapinuslanon ini sa aton na komunidad. Hindi na sa barangay, pwede ini magamit sa neighboring barangay na wala sa makantin nga lot dito sa syudad sa Iloilo. May isa pagit ko na panawagan dira sa Barangay Boulevard, Distrito sa Molo. May ara kita initial na pondo 10 million, kag this year tani papuson ta na 30 million. Balaan mo ang problema is ang initial sa pagguba sa tanan nagadelay. So that's why nga ang this year 10 million lang ina. Kaya that's the preparation landev sa pagguba, sa old structure, sang
dira sa distrito sa Molo, especially sa Barangay Boulevard Molo. Hindi pagbatunon sa kapitan ang aton nga 10 million initial ay kung ginbaton niya ina, inimplementa na subong 2026 may 40 million na idugang ina kay amo maning facilities ipatindog pa sa ina nga barangay. Ang problema, naanad sila sa nganong kabulan na obra 3 million, 1.5 million nga rehabilitation center. You know, sometimes we need to be patient so that we will realize our shared and common vision, common dream to give the best for everyone. Remember, Barangay Boulevard, Molo, ara ka mo sa kilid sang dalan, ara ka mo sa kilid sang dagat, panahon na naman sang tilig balagyo, din ka mo madiretso, diretso ka mo naman sa eskwelahan, tapos, unta-tunta naman ang klase, ara naging nyo kung patindog, na sa dikto sa inyo, sa Barangay San Juan, sa Barangay Boulevard, iniya gamiton nyo gid sa community nyo. So dapat, isipon nyo pumuluyo, sinong nagabulig sa inyo, ng barangay officials, na makasabat sa inyo problema sa inyo barangay. Kung taton ang eleksyon, isa lang na kadlaw, kinlanlan magiluusa kita, mag-isa kita, kung tatonta nang inisaay na ninyo, ang ina nga project na gidala ni Kong Jamjam, may pulos ina, mapinuslanon ina. If we have done this for almost 30 years, now is the time to do it. Because we need to be disaster resilient. We need to adapt to climate change. We need to adapt to climate change. Amo na subong ang ginapreparan naton. Dapat na kita nga mag-focus. Dapat na kita hindi mangingabot. Hindi na kita maglagas kung sino pa. Kinanglan na naton nga mag-isa, mag-unite. May ahensya sa gobyerno na nag-implementar sa project. May ahensya man sa gobyerno o kung may anak kang officials nagatingwa na pangita sa pondo. Let us be one. Let us be united in achieving our goals for our residents here in Iloilo City. Alright, amo nang imo sining nga goal karon na Congresswoman Baronda, ma'am. But may isa ka project, yung may mention kagina sa distrito sa Molo, may isa ka project nga ginpapanaugan sang cease and desist order kay laking kuno sang mga mayor's permit, mga nagkalailain sini nga permit nga kinahanglan pa nila kuwaon from the city government. Anong plastada sini kong kay base kun later on sa iban sini nga mga projects nimo masalapo naman ang amo sini nga mga senaryo? We are using the money of the national government. Hindi iniutang, hindi inihalin sa buwis, naging kolekta sa pumuliw sa syudad. Ang ina nga proyekto, you need to understand, it is a national project and it was stated in the national road. Iya ng DPWH. Ang DPWH is an institution. They know their obligations. Necessary documents are being complied. Ginatingwaan nila, ginasiling ko na, ginusto, may paraan. Mag-ayaw, may dahilan. But that project, mga palangga ko nga pumuluyo, halin ina sa Timawa, kag this year, napangita si Jamjam 150 million, makadto ina sa North Sudan. Kung pugnan nyo, paano natin masulbar ang problema sa baha sa syudad sa Iloilo. All right. Now, pag kinusto, may paraan. Pag ayaw, may dahilan. At the end of the day, people and commuters ang magsakripisyo. Hindi si Congresswoman Jamjam Baronda. The same as goes Kong sa pagpanawagan nga mag-reconciliate kamo pero ang hambal mo luyag-buyang face to face. Any update na to kung may naset na nga date or time kag diin kamo makitanay? Wala sang tawag, wala sang call. I am willing para sa pumuliw sa syudad sa Iloilo.
Alright. Lastly, Congresswoman Jan Baronda, balik-balikan ko lang sa San Isidro, bala, pila gani kabing pagkabugusan to ang pondo, Kong? Ang pagkabalo po, may sa solar, 5. Ang initial 20, ang digugam ni Senator Gatchalian 25, more than 50 million pesos. Alright. Sige, Congresswoman Jan Baronda, thank you so much for your time. Good afternoon, ma'am. Salamat kat may hapon hits nanan. Deriwavit si Lone District Representative Julian Jamjam Baronda. Basi kung ma-retrieve ta na labong bomel, kung maklik mo na ang sa live ni Kong Gina, basi mabalik-balikan na pakita ta mga video. May ginpasa ko na mo. No? Para nga hatagan taman sang glimpse ang mga kabumbo naton, no? Para makita ining project bala sa San Isidro Haro under sa kay punong barangay Dumupoy, no? Ti ara to si Congresswoman Jam, si Kap ara man ang mga engineers from Iloilo City District Engineering or Iloilo City District Engineering Office ara man dito, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, i-try naton basi kung makatingwa kita nga makapakita kita sa ila sa aton sini nga mga mga 50 million kuno ni ang nasambitan sini nga proyekto nga multi-purpose building sa idalom sang opisina sang Lone District Representative. Kagati ang kagustuhan ni Kong Jam ngati mabobo lang sang proyekto diri sa syudad sang Iloilo, mga multi-purpose building, ti lakip na dira ang evacuation center. Sa aton sini nga mga kauturan. Anyway, basi karon mabalikan ta, no? Why gid sang problema mo Obel, no? Pero hatagan tingin sa kay gayunan ang corona nga mapakita ina sa aton sini mga kabumbo. Anyway, ang panawagan sa aton sini nga kongresista nga ti untaton na kuno ang pamulitika, kag ang pamulitika tani isa lang kadlaw. Kag may kantanan naman iya sa mga proyekto nga ginapauntat kay wala isang mga nagakigo nga dokumento. Ti isa pagkaintindi sang kongresista ti sa idalom na iya sang national government, no? Kay ang DPWH is under national government mo sa aton sini nga mga kabumbo, no? Kag ang proyekto ginapatigayon sa national road. But may lain naman yang nga ginalantaw karon kag balasihan ang city government sa aton sini nga mga kauturan. With that, sa aton sini nga matag palamati, I do agree with the Congresswoman Jam nga ining mga projects para iya sa pumuluyo sang syudad sa Iloilo, kung hindi iniiya matapos kag may mga abiriya nga pangatubangon, ti ang masafer sini way sang liwan kunti mga pumuluyo man sang syudad sang Iloilo. Tsakto ang balik Congresswoman Jam, iniiya magsafer si Congresswoman Jam, ti laban-laban, hindi man magsafer ang sining utod nga si incoming Vice Mayor Lavlav Baronda. Amo man si incoming City Mayor Inday Raisa Treñas Chu, hindi man siya mag-suffer. Si outgoing Mayor Jerry Treñas, hindi man ini siya mag-suffer. Ang masuffer sila diri pumuluyo sa syudad sa Iloilo. But on the other hand, suno naman iya sa city government, suno kay Mayor Jerry Treñas, iway man niya sang problema sa iyang mga proyekto nga di. Ang punto lamang sina diri banwa, nga ti magsunod lang sa mga pagsulundan kag regulasyon. Magkuha sa mga nagakigo sini nga permit, excavation permit, building permit, no? Coordinate sa Traffic and Transportation Management Office para iya nga mapasaran sa ordinarya for the road closure, so on and so forth. Sa aton sini nga mga kauturan, no? Pero at the end of the day, kung back and forth lang
ang aton sini nga pagaistoryahan sang whereas sang talatapan sang kongresista kag whereas naman sa talatapan sang aton sini nga city government ti ang labing apektado sinadri pumuluyo sang syudad sang Iloilo way na sang liwan pangaiban. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Ti mo to nagpabutyag man gani si Congresswoman Jam sa pagka sa iya sini nga pagka dismaya kag special mention ang Barangay Boulevard sa distrito iya sa nga mulong agin pangindian ang pondo nga 10 million pesos kay mapatindog man sang multi-purpose building, so 10 million pesos ganto para kuntani ato sa pag demolish ang structure dira kay patindugan sa bag-o sining structure nga kasubong man sa multi-purpose building sa may San Isidro Haro. Sa aton sin mga kabombo bisan dasig lang mo pasiplat to ang tour ni Congresswoman Jam ara naabot ang ibla udyo bumumel gamay lang kay ginapakita na ni Kong Jam para mabalanta kung ano nang ginapakita niya. Standby sa aton sini nga mga kabombo. San Isidro multi-purpose building ni sa distrito sa Haro. Sa aton sini nga mga kabombo. Kunya kung magsalado sa second floor na ni siya bombo ara maging buksan. So kanami isang area sa kwarto. Di ni mapadulong si Kong Jam. Masaka siya. So ni third floor? Standby Odjo? Liyong ko Odjo Bombomel. Ara ang papunuan mo gen. Sige be, try ta. Sa aton sini nga mga kabombo para maintindihan tabla sa aton sini nga mga viewers dira sa Facebook live. Ara. Yari si Kong Jam nagbisita sa atong tinatawag one of the state-of-the-art evacuation center, gymnasium. Muna ginambal nila nag-get kung matapos. This is more than 50 million project. Pero this I can assure you once man, kung niya nga project may gamit yun ini. Hindi lamang sa Pumuluyo, kahit sa bubos na syudad sa distrito sa distrito sa Haro. Well, called fire road. Pagka natin kung may sunog, ang inyo, may fire hose. Nila ang tubig, marilis, may para ma-make sure na mapatay dahil ang kalayo. This is the first floor. First sa floor. Sa evacuation center / gymnasium, please know, may harap kita yung solar panel. 50 megawatt. Amo to ang na-mention ni ginani ko kay correct ya kilowatt. Multi-purpose building. So madiretso kita, mga kalangkap sa distrito sa Haro, dito sa second floor. Nakita ninyo, logo na delay. Pero second floor na. Subong sa doon na kapuson tagib ini para makita sa Pumuluyo ano ang ginahandong ni Kong Jam sa tanan nga distrito. And show you around so that makita ninyo kung nag-project kita sa mga pinuslanin kung sa dikin magamit according to its purpose. Naintindihan kasubong na we need to be disaster ready. Disaster resilient. Pagsaka na ni Kong babaw na. We need to kay Senator Win Gatchalian. Ana na. Okay. So second floor na ini. All right. The gymnasium na takon handong sa tanan. Pero way pa ring na bumbumel no? Way pa ring no? Nakita niyong ceiling? Ano na ganit tawag na? Ang wood tiles. With LED wall para makamit sa komunidad. Rin lang kita bisa no sa mga shower room CR Bumbomel be pakita ta sa kinatuan ni Kong Jam. Ara. Apat. Apat ka comfort room. Ato nakita niyo naglabay si punong barangay Dumugoy. Sa babae, ibang bilog, tatlo shower.
So, May shower pa gid. Sa Isidro Haro, Para si Kapo na, nagayumyo. disaster ready na sila. Kung may sunog, wala naman din ang pamamangyo, magamit, ibinig. Kahit sa mga estudyante, sa mga young people, gusto nyo man magamit sa facility, ari man ang atong nga jail. So, ini sila, no? Depende na ni sa giyo sa barangay. And I would like to encourage ang barangay na pwede mag-ibo sila dili sa ila na the economic place. Amo to lang mo nang ginatubod kay ginani kung pwede maparintahan sa dalom dira. So, I said, mas maraming building, hindi na mabayad kuryente ng barangay. Kaya alam mo yung solar, power, electricity na i-provide. So, tinanong ka namin sa Ubapa, sa proyekto ni Pang Cham-Cham, na ginagtamay sa iban. Ano kung balik ko? Amo na nga proyekto ginat. Bebe, liwat na tiyan dami mo. Oh. Namin sa Ubapa, sa proyekto ni Pang Cham-Cham, na ginagtamay sa iban. Oh. Siguro yan ang ginanamin ko nga ginatamay ang hiyas kini nga proyekto. Anyway, thank you so much sa Bombo. Mela mo tong tour. Short tour sa multi-purpose sa building. So, Butsilingon, Bumbong-Mel, kung waay lang abi na sa lapuan sang eleksyon, alaban-laban gusto mo amo man yung mga multi-purpose building sa iban? Sa aton sini nga mga kabumbo. Anyway, pakita lamang ni Congresswoman Jam Marunda nga may miura ang iya sini nga mga proyekto kag sa iya nga last term, no? Ang napangwakal to ni Congresswoman Jam Marunda, way man sang kung ano to, basta ang politika kuno isa lang kadlaw dapat, kag bubo proyekto. Doon mo malang nang sa sulod sa paminsaron sang aton sining nga kongresista. Anyway, idamo gining mabuligan kung namo sining plastada sang proyekto diri sa bahay sa syudad sa Iloilo. Maunod man tong hambal ni kung amo ni kagwapang ginatamay nga proyekto sang iban. Kag antong mangkot ko blasi ko tikong may communication na sa imo para nga magistoryanay ka mo face to face, may reconciliation face to face. Sige wala man sang call, no? Kung gusto maraming paraan kuno, pag ayaw maraming dahilan. Di kay Congresswoman Jam na iya kay Congresswoman Jam na iya hambal. Anyway, Philippine Standard Time 37 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Standby man kay manging kaupod naton sining Bombo International correspondent direktamente karon iya sa India. No? Mangunseho kita sa mga latest sini banwa nga mga information may kantanan sa sining nagluntad man iyang trahedya kung sa diin gin-claim niya gid sini ang 290 ka mga kabuhi, no? Dito sa may Ahmedabad, India. Sa aton sining pangalagan karon, aton sining Bombo International correspondent sa piyak sining linya o manging kaupod naton karon si Bombo International correspondent Peach Kamat. Ma'am, good afternoon. Si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombo Waray sa Udto. Yes, good afternoon. Yes, ma'am, welcome. Si Bombo Cham ini ma'am sa Bombo Radyo Iloilo. Nahibaluan man naton nga daw hindi maayo karon nga adlaw ini para sa mga biktima sining trahedya. So luyan naton mahibaluan ang dugang sining mga information, but una anay kumusta dira ang atmosphere karon matapos ang sining trahedya nga nagalunta dira sa may Ahmedabad, India, Ma'am Peach? Good. In fact, the aviation and the medical fraternity declared yesterday a Black Thursday because of what happened. And ang mga hospital, damo man na damo subong, or yesterday actually, damo gid nag-donate sang damo blood donation nga natabo kay tungod sa incident, and subong nag-abot ang PM diri sa ang Prime Minister sa city to check on the crash site. Damo mga kahapon damo man ang nag-check dito, and subo tama ka subo kay hindi lang passengers ang napatay, pero may mga road passers kag mga
medical students, kundiin bala naghugpa ang eroplano, may nadamay gid nga mga medical students. So far, 20 plus ang nabalita nga nagtaliwan nga mga medical students. Wala pa final head count man, but yeah. So ining 290, hindi pa ini official nga head count, magluwas sabi sa 241 nga yara nagasakay sa Boeing nga airplane na mapitch? Hindi pa na. Kay wala pa siguro na count bala ang mga nadamay nga naga-bike bala kay ang nahugpaan sa medical college. Specifically, ang mess hall nila ang ang mess hall nila ang hugpaan. So, I'm sorry, dali lang gid ha, boda. No problem, ma'am. So, mess hall ang nahugpaan. So, hindi pa na siya ang final count. Idamo pa ang kinanglan nga obrahon para retrieve ang mga lawas na anuhan sa crash site. Yeah. All right. Ma'am Peach, luyang na to may bala may mga information na bala nga na kalambot dira or may information na kung ano ang cause sang nasambitan karon nga plane crash. So, ang bana ko, basically, siya, pilot man ang akong bana. And may mga speculations sa ilang aviation group. Although hindi pa di siya final, ha? Speculation lang, though may bird strike. If I can read it to you, ang nahatag di sa aming information is a bunch of birds was there during the takeoff. Yeah. So, hindi ko pagid ni mahambal nga final siya. Hindi pa ning kay syempre hulaton tagid ang official bala. Yes. Pero ang mga birds do amo na siyang nag-cause ng engine failure. Do bird strike. Pero mo sina Ma'am Peach. Sorry? Bird strike. Do mo nang terms. Yeah. Yeah, so pero syempre ano lang ni siya ang amo lang ning galipod so far nga report from the aviation community, but ang final report wala pa ma-release. Of course, it will take a little time. Kay subong ang gina-prioritize nila is ma-rescue anay ang mga kagmahatagan medical attention ang kinahanglanon. Aha. Isa man karon ka although nga may trahedya nga natabo but makabigtaman nga isa ka milagro sa bahin karon sang nagaisahanon, no? Nagaisahanon nga survivor. Ma'am Peach, pwede mo man ako masabat for tawag si gani Tagalog, Taglish or sa kundin ka man yung lingwahe komportable para ni karon para sa aton sini nga mga listeners and viewers man sa Facebook Live worldwide. Yeah, sure. Yes, sir. Yes, ma'am. I'm sorry. Masasabi natin isang milagro din yung nangyari sa nag-iisang survivor ng plane crash na ito. Do you have any idea or any information kung particularly saan na nakasakay or saang area siya sa eroplano yung nag-iisang survivor, Ma'am Peach? Actually, thank you for asking that because yung survivor nakaupo siya sa seat 11A. And if you check kung i-check mo yung ng eroplano, nasa emergency exit siya. And in fact, my husband and I were talking about it this morning that how important it is to really listen to the flight attendants. You know, pag sinasabi nila na okay, in case of yung mga instructions, 'di ba, during flight, yung nabalitaan namin according to him, based on the newspaper also from today, tumalon siya from the emergency exit. So that's really saved his life. He was traveling with his brother, and they were here to visit after a really long time. And yun lang yung naanuhan namin na he was sitting right beside the emergency exit and he was able to take action before the plane could really. Pero nakita niya daw yung apoy, hindi lang nabalita yung mga detailed information, but yeah. So ibig sabihin po, ma'am, is that malapit siya sa
sa exit point, and then nung nakita niya na meron ng apoy or nung naramdaman niya na parang babagsak yung eroplano is tumalon siya palabas. Pwede bang manually or shall I say na yung pasahero in case of emergency, can he open that manually, ma'am, without the pilot or kung sino man na maka-operate? Yes, I think so because in every flight, I've experienced it too. Na pag nakaupo ako sa emergency exit, parang binibrief ka on how to open the door in case of emergency. There is a briefing for those who are sitting in that near the emergency exit. So binibrief naman nila every flight. Yeah. So possible na ganun yung nangyari. Sorry? So possible po, ma'am, na ganun yung nangyari na sinabi niya na tumalon siya palabas doon sa emergency exit? Yes. Okay. Yes. All right. Sa ngayon po ba, meron na, kumusta yung may mga search and retrieval operation pa po ba? Ongoing? Hinahanap pa po ba yung mga ibang nasawi sa trahedya na ito? Yeah, the search and operation is still ongoing, and based on today's news that I've seen locally, ongoing pa rin. And I think it's a little challenging to do that kasi yung debris mabigat and may mga ayaw nila, maingat sila. Kasi siguro because of the bodies, ayaw nilang they just want to make sure na intact ba yung mai-evacuate nila, if you call it evacuation, yeah. But ongoing pa rin, and probably we will be able to find out later today or tomorrow how for like additional updates. But so far, it's ongoing. Currently, a lot of, or especially our Prime Minister is there to visit on site. All right. Now, Ma'am Peach, pwede po ba namin malaman kung saan po kayo sa India at gaano na po kayo diyan katagal? So, I am I'm in Ahmedabad. I'm basically I'm based here, and I have been living here for 13 years now. 13 years. Oh, so Yeah. tapos may pamilya na. Yes. I have 2 kids. We have 2 kids, and what do you call this? I'm married to a South Indian guy, but we've settled here in Ahmedabad. Pero taga-diin gid si Ma'am Peach diri sa Pilipinas. Taga-Antique. Taga-Antique ko si Ma'am. All right. Ma'am, basi may But nag-eskwela ako sa Iloilo for 5 years. sa diin nga school, Ma'am? CPU, Centralian ko. Centralian. Okay. All right. Basi may luyag katamyawon, Ma'am, sa Antique, sa mga relatives mo dito. Yes, especially my mom. I want to say hi to her and my brother who's in the ship. And of course, my aunties and uncles sa San Jose. They all know me. And yeah. Siguro, And my Ma'am, classmates and relatives. Dugay na ko, wala ka puli. Hopefully this December because of the reunions. But yeah. Ate, sige. Tako sa business and sa family. So yeah. All right. Ma'am, basi sa mga masunod pagin sini may nadlaw makapag-igangot pa kami sa imo agud nga kuha kami sa dugang impormasyon kag mga development dira regarding sa sining hitabo karon. Thank you so much, Ma'am Peach. Good afternoon. Thank you, man. All right. Thank you, good. Yeah. Bombo International Correspondent Peach Kamath. Taga probinsya kang Antique gali si Ma'am. Naka-settle down dito, buusang pamilya sa bahin sang Ahmedabad, no, sa may India. So dito gigali sila sa sinang lugar kung sa diin nagluntad ining trahedya karon. Ang 290 nga ginapayag initial pa lang ini, hindi pa ni official body count suno sa kay Bombo International Correspondent Peach Kamath, kay ongoing pa sa gyapon ang search and retrieval operation, no, sa aton sinima kabombo. And gin plastar man ni Ma'am na istoryahan taman dire sa iya sining statement kay
ang iya sining bana happens to be a pilot, no? Kag nataga niya man sang nagakigo sining tulupangod sa mga masaming nga nagalupad la or masaming nga nagabiyahe gasakay sa mga eroplano kung ano ka importante ang pagpamati sa mga briefing na bala before pa man nga maglupad. Di pamatian yung ginina kay importante life-saving instructions ina sa aton sining nga mga kauturan. Kag makabig taman nga miracle kag siguro instinct kag reflexes lang sa iya sa lawas nakapamati siguro sa briefing tong in case of emergency manually pwede man ma-open and then amo to nga nakalukso ini siya sa aton sining nga mga kabumbo ining lone survivor sa sining Ahmedabad tragedy. 50 minutos nakaligad sa tak ng Alauna. Pagbalik naton na Banwa, sanay sino ang mga biggest spender sa nakaligad sini nga midterm elections. May mga wala nakapasa sa statement of contribution and expenditures. Balikan tayo ni matapos sa bilang importante nga mga panumdom. Oras. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig. Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic. Nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19, hindi na gidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Nga, ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya.
Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Pilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takna sining law na balik na dirikaron sa pagpangalagad sa Bombohana Isoudto. Standby sa kay Bombohana Andasa. Check naton ang iya sining balita kag hibalo naton anong matabo sa mga wala nakapasa sa sose. May 4 kuno nga wala makapasa sa ila sining statement of contribution and expenditures diriya sa bahin sa syudad sa Iloilo mga nagkandidato kuno sa pagkakonsyal. Sanday sino ay hani? Kag ibaloon ta man sino ang biggest spender sa nagligad sining 2025 midterm elections. Check nato ang linya ni Bombohana Andasa direktamente sa may Comelec office. Bombohana sa report, please go ahead. Bombo Trump pamanatri ang kabahin man sa Comelec province sa Comelec Iloilo City regarding Madrid sa mga nag-file na sa ining sose o kung ining ginatawag man nga statement of contribution to the expenditures for 2025 national and local elections. So diri man ginatagan sa 30 ka adlaw after sa election day ang ining mga kandidato, winning and non-winning candidates nga mag-file sa ilang mga sose nga nagtapos man sa June 11, 2025. So diri sa bahin una kita sa syudad sa Iloilo, mayara na sa 25 ka mga councilors nga nag-file, duha sa vice mayor, duha sa mayor, and 3 man sa House of Representatives kung ang lone city man, and 3 man sa mga non-filers ako wala nag-file. Sa ilaman nga mga sose, amo ang 4 sa mga konsehal diri sa bahin sa syudad ng Iloilo ang wala nakaabot o naka-file sa ila mismo nga mga ilang nga mga sose. So ini si John Dominic Barredo, kag si Councilor man nga nagpadalagan, si Romelia Franca Piad, kag si Efren Gahum Hemeo, kag si ika-4 ri amo man si Florencio J.R. Banyas Muleta ang wala man naka-file sa ining sose. Kahit yung iban rin nagrason man nga out of town o kung wala nakaabot. And ini man nga sila mismo ni Mr. Jonathan Saino nga tiyang ining sose supposedly importante gid katama, but iban rin wala naka-file. Nakapatigayon o kung iban rin wala nakaabot. And may mga rason man sila, but sa ining rason nga wala sila sang nakaabot, may mga pag-atubangon ini sila nga mga penalties sa ibalo man sa Commission on Election. So diri nagapangatubang sa administrative fines and disqualification nga kung sa diin in summary, first offense abi nga wala naka-file ka sang sose ang mayara sang 1,000 to 30,000 pesos nga multa, kag second offense ang 2,000 to 60,000 pesos naman nga fine and perpetual disqualification sa ining failure sa pag-file sang sose. And 3 months sa winning candidates abi nga nag-fail sa pag-file ang hindi man maka-assume sa office o kung bisa nga nagdaog man ini Bombochang. Ipabati natin una ang pahayag naman ni Mr. Jonathan Saino, ang City Comelec officer. Aton last day, out of 36 candidates from congressman down to members ang pangungsod, may ara kita 36 ka candidates. So ang 4 wala diri naka-file, no? The rest naka-file sila. So there's in sir ang 4 nga wala naka-file. Based sa aton diri nga submission report, no? May ara kita si Barredo, John Dominic, no? Si Efren Hemio, and then si June Molita, kag si Rich Piad or si Romela Piad. Amo ni sila ang mga candidates
nga wala naka-submit sang ilang statement of contribution and expenditures. Pero nagpadala man kita sir letter for Yes, them. pag nasulat, soon after to sang pag-file sang ila COC, nagatag na kita notice, no, in writing na bato nila. And then, nagpadala pagig kita, no, to remind them nga after sang election, no, nagpadala kita a day after election within 5 days, no, nagpadala man kita notice to remind them again nga mag-submit sa SUSI based sa gina-prescribe sang laying nga dapat mag-submit sila. Kung naka-respond sila sir, why is it wala sila kapasa? Ang duwa, no, nakakadto diri, ang isa a day before, no, nagkuha sa sang form, and then gin-guide naton siya on how to prepare para ma-beat ang deadline. Pero sa kabalik, nag-send sa message nga naglain ang iya pamatyag. Ang isa, ging kulang sa panahon, kay soon after sang election, out of town siya, pag nakabalik siya a day before sang deadline. So, na ano niya, na-prepare niya ang susi, pero damo sang mga erroneous entry, no, nga sa diin it requires gid nga iliwaton, so i-revise, no, kaga your pagkadto yun 5 minutes or 10 minutes before nga mag-close ang 5 o'clock, kinulang sa sang tiyempo. So ang duwa daw wala gid nakapabatyag. Okay, so ano sir ang maging penalties nila diri? Depende, no, ang ilang ang sa penalty as prescribed sang aton nga law, no, ang nagadepende ini sa posisyon nga ilagin padalaganan. So like sa mayor may 30,000 first offense, second offense madouble siya, no, may mo sa 60,000. And then ang sa vice mayor the 20,000. And then, ang sa city councilor, 15,000. So, kung second offense, nga wala ka submit, nag-run ka last 2022, madouble ang imo ang fine. For first offense, 15,000 lang. Okay, so bali, sir, with this, na-inform naman sila for penalties? Wala pa in writing, no, kay ang proseso sini, ang local COMELEC, mag-submit ini sa Manila through sa aton provincial office ng COMELEC. Iga-submit ini ang list sang tanan nga mga filers, kag ang non-filers ang aton nga susi, kag dira i-determine nila, no, ang kung sino ang padalaan sang notice, no, or pangitaon dira ang sino ang wala ka file, and then padalaan na ang mga nag-fail to file sang letter. Ang based sa experience, ang ginapa-explain sila nga wala sila naka-file. So, and then ma-reply na sila within pag-receive within 15 days, i-reply nila para sa Manila, ma-determine. And then kung once nga ang campaign finance office sa Manila, kag deliberately wala sila nag-file, padalaan sila notice nga magbayad sang fine. So amo na ang procedure, kag sila mismo na ang magabayad sa accredited bank sang COMELEC. Okay. Oo. Sir, still related with the sources, sino ang balaton nga highest spender with this election? Sa 32 ka mga candidates, ang aton nga highest spender diya sa Iloilo City, si Mayor-elect Raisa Triñas, no, nga may ara nga amount nga 716,000. Dapat yan diri Bombacham ang pahayag ni Election Assistant Officer 2 sa City COMELEC Mr. Jonathan Paino paangat sa ining nag-file sa SOSE, and diri sa na-mention niya ginakabig nga pinakataas na spender sa National Local Elections 2025 si Mayor-elect Raisa Triñas Chu, kag sa bahin sa nga kung may nakabalor nga 716 million pesos and 1,000 pesos, and riman sa bahin sa pinakanubo amo si Estrella ang mayara sa
pesos. And 3 months sa bahin sang probinsya sang Iloilo, diri sa aton nga kapag-ipag-angat kay Attorney Rainier Laison, ang Iloilo Province Commonwealth Officer, and 3 man na mention nga may 3 ka highest campaign senders for May 12 elections. Among mga masunod, ang nagapanguna diri si Governor Arthur Toto Defensor Jr., mayara sang 2,299,549 pesos. Si ginasundan man ni Raul Buboy Tupas nga konsolidiin mayara sang 1,559,070 pesos ang spend diri, and dalaga pangatlo diri si Vice Governor-elect Natalie Lian Dibuque nga mayara sang 1,105,000 pesos 105 and 70 pesos Bombo Cham sa bahin sa probinsya sa Iloilo. So diri the same as sa may city, COMELEC may record nga 4 ka mga non-filers sang SOSE, and the same as madra sa may bahin sang probinsya sa Iloilo, 1 vice governor, 1 governor, 1 congressman, and isa man sa board member ang wala naka-file sa ilaman nga mga SOSE sa Commission on Election. So bali 5 sa province. 4 siya, Bombo siya. Okay, 4. Tama po siya. Okay. Baw si Gov, why gani kontra? Bro, dako pa gasto ni Gov Toto sa kampanya? Amo gani ngati medyo, daw naglapaut sa 1 million pa ang sobra sa kay Raul Buboy Tupas na nagasulod sa iya kasi 2 million iya, 1 million diri kay Raul Buboy Tupas, and pinasundan man ni Vice Gov-elect Natalie Dibuque Bamocham. All right, sige. Live diri sa Commission on Elections, ni si Bombohana Mendoza Andasa para sa number 1 in the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Kumbo. Salamat kid na Bombohana Andasa sa imo siniyang report. Oy, lapaw naging ko sa latin sa aton siling pagpangalagan standby na sa kapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Richie. Isibomot siya Blanco over gabilin sa imo sa manayanay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon.
Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Iyari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka ba lang ang mga bata nga Wala di Iloilo, Billboard of Activities for June 8 to 14, 2025. Ang inyo paborito nga oldie-goldie songs ang saliwat nga magadominar sa Plaza Mayor sang Plaza Wala di Iloilo as the Retro Band is due to give you one great musical blitz sa concert at the Plaza. Mangin inyo umpisa alas 6 ang gabi sa Hunyo 14, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela di Iloilo, special edition mugs kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela di Iloilo. Sa Hunyo 15, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ipadala niya ang Holy Spirit agud nga mag-guide sa aton mga lideres so that peace and prosperity would reign in our country. Sa gabi sang amuman nga adlaw, let us celebrate Father's Day sa Plazuela di Iloilo kag samtang kamo naga-enjoy sang inyo nga panyapon, ang Rock Station Band would delight you with their great selection of songs sa concert at the Plaza. Father's Day edition. Mangin inyo, umpisa alas 6 ang gabi sa Hunyo 15, Domingo. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Eskwelahan ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra
ukon maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am ukon sir ang imo teacher ukon staff. Kun may pamangkot ibayaw ang kamot agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisa Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Biso nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan ng mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agud nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio! Bombo! This
18 minutos makalipas ng tak ng alas 2 sa hapon. Hello mga kabombo, this is Tita Regine. Balikay na naman kita diri sa kahapon lamang program. Thank you gid sa kay Mama Pauline sa iyang pag-take over sa aton kahapon. This is Tita Regine, nagapanumbalik para nga mag-alagad sa inyo sa sininga hapon. First of all, thank you Lord for the big blessing. Actually may S. Blessings for today. The feeling is so good. Salamat gid katama. We're so very grateful. And of course, atong dira nga mga suki nga mga tagpalamati, kamo man may mga blessings mga mo na receive today, really worth sharing base ina. Pwede nga ma-share diri sa kahapon lamang program. Paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton ang mga kasaysayan and then ipadala lang sa kahapon lamang program DOFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. This afternoon, magapadayon kita sa pagdulong sa inyo sa ating mga ginakalingawan diri nga mga kasaysayan. But first of all, ari ang ato na ambahanon para sa inyo tanan as I welcome you diri sa KLP from Ferdinand de Madura. Be yourself. Good afternoon. You colored your hair, and I don't know what to say. You wanted it red, but you chose the blue instead, and I can't remember seeing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. You light up your smoke, thinking that you look so good, and you have your drink, and now you change the way you talk, and I can't remember hearing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. Just be yourself. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. You are just yourself. Just be yourself. Just be yourself. Just be yourself. Just be yourself. Beautiful
beautiful song para sa inyo tanan. Be yourself. Nothing beats, no? Just being yourself. Hindi mo padala sa kung anong mga pressures or whatever people say around, because what they say is just their opinions, and their opinions, no? Most often reflect what they're going through in life, and definitely it doesn't define your worth or who you are. So chin up and be happy. Continue doing things, no, that would glorify the Lord. 23 minutes after 2 o'clock sa hapon, balik kita diri sa pagdulong sa mga kasaysayan para sa inyo. But first of all, Mia, sang binggawan ay ang bot. Ano promise ako sa imo, ipashow ko ang mga pictures. Ngayon forward ko man, pero wala gali siya yan nalakip. Nalang ha, mangita ako na ipaagi. Let's hope tomorrow. Mahimo talaga din na. Although mag-interview kita sa aton nga winner. But sige lang, andasig mo lang na. No? So Mia, para pasensya na iliwat ha. Kay iya mo di. So for the meantime, masugod kita basa sa aton nga mga na-receive nga mga kasaysayan. We have one coming from Nina sa Region 6. Dear Tita Regine. Magandang hapon sa iyo at sa lahat ng mga senders at tagapakinig. Medyo dugay makuha nakasulat kiti mahal ang magpa-mail. Gani nga ihapit ko na lang ni kung makakadto ako dira sa Iloilo. Di nakakadto gid siya, no? Di nahapit siya gid ni. Tita Regine, may mga nilalang na hindi kontento sa buhay dahil lang sa sariling kaligayahan. Si Maria kag si Mario mag-asawa. Wala sila bata. Nag-upod sila for 24 years. Maganda ang pamumuhay nila. May kaya si Mario. Dati, minegosyo sila nga school supplies. Ang nagamanage, amuni ang utod ni Maria. Sa madugay nga panahon, sa negosyo ni Mario nga school supplies, ginhatag yan ni sa kapatid ni Maria nga amo na ni siya ang nagamanage. So si Mario may kaya, maraming bahay. Ang edad ni Maria, 51. Si Mario, 74. Ining si Mario may kamag-anak nga artista. Ay tuod. Mistiso si Mario. Ang lahat ng kapatid ni Maria, tinulungan ni Mario. Si Sonia, pinatayuan niya ng bahay. Tiles ang sahig, sliding ang bintana, mga gamit sa sulod sang balay, gingastuhan ni Mario. Si Mario kag si Maria, permi nga nagapauli sa probinsya, dala ang salakyan. May driver sila, si Jose. Way kabalo si Mario, may kaangtanan gali ni si Jose kag si Maria. Bale, ang nanay ni Jose, utod ni Maria. Si Jose, dalang gida, kung ang nanay ni Jose utod ni Maria, so that means tiya niya si Maria. Correct? Hinablos ni Maria, ining si Jose. Okay. Si Jose, may una nga asawa. May 2 ka bata dito sa nanay ni Jose. Si Jose may ikalawang asawa, si Rani. Itong si Rani, nagsumbong kay Mario. Si Jose at si Maria, nagsasama na sila. Kasi si Maria at Jose dito sa probinsya, kay napatay ang kapatid ni Maria na bunso, lalaki. Gani, madugay na sila diri. Ang iyabana nga si Mario, gintawgan niya si Sonia kung matuod ini ang mga balita. Hindi man luyag nga magbinutig, o hindi siya luyag nga tuntuhon si Mario dito sa city. Sang buhi pa ang nanay ni Maria, nagpatindog ni si Mario sang balay dito sa probinsya para nga may pulian sila. Kung magkadto sila dito, may istaran sila. Kaya nga si Maria kag si Mario nag-estar sa city. So ang balay para man sa mga utod ni Maria. May kadtatlo siya ka mga utod nga wala sang pangabuhi. Sang nakumpirma ni Mario nga tuod gali nga nangaliwa ang iya asawa,
nagtawag si Mario kay Sonia nga magpakadto siya sa barangay, nga ipablatter sa barangay, kay Basti kung ibaligya ni Maria ang balay. Lupa ni Nonong, lupa ni Sonia. So ini nga mga lupa, ginpamakal ni Mario. Way nagdugay, nag-abot si Mario. So diretso siya dito sa barangay. Nag-inatubangay si Mario ko si Maria. Tiyambal ni Mario kay Maria. Nga ang ginhimo mo ni sa akon, gintunto mo ako. Sabat ni Maria, ikaw damo ka babae. Sabat ni Mario, bisan 50 pa ang babae ko, sa imo man ang tanan. Balangga ako ikaw. Ang tao sa barangay, galingi-lingi lang. Siling ni Mario, bisan basurero nga lalaki, ang imo nga baylo sa akon, buligan ko pa ikaw. Ang pinalit mo, pamangkin mo pa, wala ding trabaho. Ang lahat, kinuha ni Mario. Susi ng bahay sa city, alahas na bigay ni Mario, kinuha niya, baka daw ibigay niya kay Jose. So, ang lahat ng bangko kinut off ni Mario kasi may sariling bangko si Maria. Malaking pera ang ginadeposit ni Mario sa bangko ni Maria kung may kailangan si Maria sa kanya. So, kung may kailangan si Maria, may kanya. Ang tanan nga tao sa barangay, ginarespeto ini sila. So sa city, nag-estar si Mario. Kagdamo siya mga balay nga ginapaarkilahan. Tita Regine, ginistorya ni Sonia si Maria. Siling niya, ginimo mo, hinablos mo pa. Sabat ni Maria kay Sonia, diyan ako masaya. Ano? Siling ni Sonia, pinagpalit mo ang yaman sa kahibangan mo. Si Jose, sinabihan siya ng mga tao sa paligid nila na iwanan niya si Maria kag mangita na lang trabaho. Sabat ni Jose, kung maglakat kuno siya, mapakamatay kuno si Maria. Ang lahat ng kapatid ni Maria galit sa kanila. Ang walang imik, ang kasama nila sa bahay, wala ding trabaho. Hirap sila ngayon. Dati, masarap ang buhay, laging may groceries, kahit ulam, masarap. Ngayon, paksiw na maliit na isda. Tita Regine, sorry sa kung mali ang mga kataga ko, itama mo na lang. God bless, ingat. Nina from Region 6. Well, siguro, no, natukso si Maria kay tilayo ay gali sa layas ang iyang husband. Siya ari sa province, ang iyang husband, ato naman niya sa city. But nevertheless, no, lisan pa, tapos daw, hindi lang manami, kay hinablos niya pa ang iyang ginpili para nga makipagrelasyon, no. So, sila nga duha ang nagkarelasyon, ang iyang hinablos, may duha man ka mga previous nga mga partners or mga asawa. So, si Mario, although gahambal siya, nga kung bayaan mo na, buligan ta pa ka. Pero dula gid, no? Gin panindugan ni Maria. So, subong, syempre, ang mga desisyon, may mga konsekwensya gid na, pero mas inaaging pili ni Maria. Kati ang balya, happy siya. Well, let's pray, no? For these people, nga kabay, masanagan sila. And there would be reformation. And at the same time, there would be forgiveness para sa ila. Salamat gid ha, Nina, for sharing with us ang inyong story. Kag ikaw man, you can also help pray para sa tatlo nga ini. Salamat gid. 32 minutes after 2 o'clock, magapanambalik ang KLP with another story para sa inyo. Oy, si Rico sa 2nd District. Maging padala naman diri. Basahon ta. Sa pagpanambalik sa kahapon lamang program, kaupo ninyo si Tita Regine. Nagasala ka bala
sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon. Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw. Ang sulat ni Rico sa 2nd District. Dear Tita Regine. Maayong hapon naman sa imo, kag sa imo nga mga tagpalamati sa sinipalatuntunan ang kahapon lamang program. Long time no right, tita, but now right now. Ayos Rika. So sa mga hapon, tita Luya, naman istorya sa inyo ang mga natabo sa akon sa nakasulod ako sa GIP o Government Internship Program 2021. Kag na-assign ako sa amon nga barangay hall. Kaswerte gid sa akon, kay sa amon barangay lang ako na-assign. Bilang intern tita, nagabulig ako sa mga barangay officials na mag-facilitate sa ilang mga dokumento, sa ilang mga attendance, kag mag-assist sa mga kliyente sa barangay hall. Sa mga pila na ako kabulan nga naga-duty, Tita Regine, one time kato, sa nagpauli na ako kay out ko na, sa nagapahuway na ako sa balay, gulpi lang, nga doon naglingin ang ulo ko, kag nagtaas ang ako nga body temperature. Do kaangay bala sang nahilana, tita. Ginimnan ko man sang bulong every 6 hours, pero gabalik-balik man gyapon ang hilanat ko. Hasta magkaagahon na, sa mga 3 a.m. na, siling ko, ano ni man? Basi may sakit ako nga very serious? Tapos kinunauna ako, tita, ang mga activities ko, kag maging pangkaon ko, the last 3 days, ay, nadumduman ko, Tita Regine, nga halos constipated gali ako sa mga 3 days na. Kag wala gid ako kapamuhin sa amo tong mga inadlaw. Kito hindi gid magwa every time nga mag-CR ako. Wow, dali-dali ako dayo nagdalagan sa CR, tita, kag nagpamwersa. Magbun-ah. Halos 7 minutes man, tita, kapamwersa. Hasta may nagwa. Nga daw bato na ya kabaskog nga higko. Bopsinsya lang da. May nagapangapina da. Pero gamay lang. So sa sige-sige ko nga bun-ah, tita, for 30 minutes. Ay, abaw. Nagluwa gidi ang mga dapat nga magwa. So amo to, tita, kag naumpawan ako sa akon hilanat. Na poison, nagali ako yan sa akon kaugalingon nga pi. Kung wala ako patuguro na dumduman, ay, basi na dead na si iyoy niyo. Baw, palayo lang na iya. Susugod sa to, tita, ginamonitor ko na permi, adlaw-adlaw ang ako nga pagpi para hindi na ito masulit. Tita Regine, sa nanging venue ang among nga barangay covered gym sa activities sa bread and pastry NC2. Ti kami man nga mga interns ang facilitate sang attendance sang 30 ka participants. Kag amo man ang pag-check sang ilang mga gamit sa ilang pagluto sa mga tinapay kag iban pa like mga cakes and cookies. Ang ila NC2 mga 30 days ang kalawigon. So nag-pre-assessment na sila, tita. Syempre mo damo ilaging luto. Sari-sari nga bread kag pastries kag mga cakes. Pwede i-take home kung hindi namon maubos kaon. Wow, grasya, no? So, after ma-check sang assessor ang ilagin luto kung husto, pwede na kuno namon kaunon. But before sina, nag-request si ma'am nga kung tani, may mag-lead sang prayer ng isa sa mga participants. Kag nagay nila katukso nga sinang aura ang mag-lead sa prayer. So, 40 years old na ni siya, tita, kag single mom. So, sa nag-sign of the cross na ang tanan, nag-pray na siya. Sabi niya, Lord, kung tani, damo pa kami makaon, nanday ma'am, nga mga cakes, cookies, and mga choco shakes, milkshakes.
Tapos ang iban sa amon tita nagtinalikod. Samtang nagapray kay hindi na makaagwanta nga magpugong sang kaladlawon. Kag bisan ako tita, amo man do ka one of a kind abi ang iya nga prayer. Kag isa pa tita, ang iya pang lawason kaangay man kayo bab. So nagabot man ang best tita nga samtang nag-duty ako sa NC2, natubuan ako pigsa sa pusog-pusugan sa idalom nga parte sang tuhod. Ay abaw, tita. Naghabok gid ang akon kahig from legs to toe. Kay nagasuksok pangadaan ako sang maong mag-duty. So after ko magkuha sa sweldo ko sa internship, tita, nagdiretso ako dahil sa doktor, kag sobra 2,500 pesos gid ang nakabi sa akon sang butika. Pero okay lang, tita. Ang importante nga magkupos ang akon kahig hasta hita nga banog. So sang nag-end na ang amon internship, Tita Regine, naghiwat kami sang farewell party sa beach, sa isa ka beach sa may San Joaquin. Kag may pahampang sila, tita. Ara bala nga ang isa mapungko kag masabak sang balon, kag ang isa madalagan para may buylo, para kung matupa na ang iya nga buli sa imo ginasabak nga balon, malupok ini. Pero sang ako naturuno, tita, nga magsabak sang balon, ano man nga di malas akon, nga ang magpalupok sang akon balon, tama karasaras. Grabe ang buylo nyo, tita. Sang matupa na niya buli sa akon, ay abaw. Naglupok gid man ang balon, pero napunod gid ako, tita. Kag natumba pag gid ang purungkuan ko. Tingin dala ko na lang sa kadlaw-kadlaw, tita, para di halata. Kay basi mapahiya bala ako. Kanino, super slim kang daan, Rick. Anyway, bilog nga daan yung 2nd District ng mga interns ang nagtambong. Pero kutob na lang anay din ha. Akon sulat, tita, kay mangumpay pa ako para sa akon 3 ka baka. Kay nagaulan-ulan. Basi magmasakit sila nagay kasulay. Ako ya, tita, okay lang sa ako na magsulay. Kay wala, ako ya nagatrangkaso. Siguro immune na ako, tita, sa mga viruses. So, salamat kay Tita Regine sa pagbasa mo sa akong sulat. Hay lang gali daa sa amon pinalangga nga lolo, si Lolo Dencio, kag amuman kay Lola Amparing. Kabay pa nga maayo lang gid pirmi ang ilang mga panglawason kag panghuna-huna para damo-damo pa nga old time inspiring stories ang ilang nga ma-share. That's all. Thank you gid sa inyo tanan. Rico, sang 2nd District. Wow, are, grabe man ang mga inagyan mo gali, no? Pero amo man ang among nga pangamuyo diri, ano, para kay Lolo Dencio, kay Lola Amparing, kag sa iban pagid naton diri nga mga letter senders. Good health lang gid always, especially those no needing prayers para sa ilang nga health. And I'm really so happy as in naka-resurface ka naman. Rick, kay naka-share ka naman diri isang mga istorya sa mga inagihan mo sa kabuhi. Papuerte. Gusto gid man, di ba? One time daw may na-come across ako nga story nga daw nagapataas-taas tusugid ang mga organs sang body ta, mga body organs. Kung sinugid ko no ang pinaka-powerful of all the organs ang aton nga body. Tinagambal to si kidney nga kung siya ko na yung mag-malfunction tapos kagid kaya siyempre hindi ka kapangihi, hindi ka kapagwa sa imo kung ano, basi mangin toxin na, ano, ang sulod sa lawas mo, si liver, amuman, hindi na masala imo dugo, diba? Tapos si heart, may ginhambal man to, pero sa naghambal si anus, si intestine or si anus, kung ako yung mag-malfunction, tapos gid kamutanan, ti correct gid, no? Na matudaan gid sa imo re kay ti kon siya hindi na mag-function tapos kay 3 days na gani no the feeling mo hindi na amo. So dapat no kita importante gid that every day first thing in the morning kung pwede pala no after waking up diretso sa CR magpagwa ang dapat nga ipagwa to maintain our good health. Rex, salamat gid ha sa liwat and more stories to share diri sa KLP. Magabalik kita sa ating pagpapanumbalik. Another story naman from Student Mom of Lambunaw ang ating igahatag sa inyo.
Sige hapon, kaupo din niyo si Tita Regine and this is KLP sa DYFM, Bamboradyo, Iloilo. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for June 8 to 14, 2025. Ang inyo paborito nga oldie goldie songs ang saliwat nga magadominar sa Plaza Mayor sang Plazuela de Iloilo as the Retro Band is due to give you one great musical blitz sa concert at the Plaza. Mangin inyo umpisa alas 6 ang gabi sa Hunyo 14, Sabado. Sa tion si Musical Show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mugs kag madamo pa nga iban ang iga-parapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 15, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ipadala niya ang Holy Spirit agod nga mag-guide sa aton mga lideres so that peace and prosperity would reign in our country. Sa gabi sang amuman nga adlaw, let us celebrate Father's Day sa Plazuela de Iloilo kag samtang kamo naga-enjoy sang inyong nga panyapon. Ang Rock Station Band would delight you with their great selection of songs sa concert at the Plaza. Father's Day Edison. Mangin inyo, umpisa alas 6 ang gabi sa Hunyo 15, Domingo. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabug-usa. 45 minutes after 2 o'clock, ari na kita sa story ni student mom of Lambunao. Dear Tita Regine. Daily blessings are reminders of God's faithfulness. Salamat, salamat kay may kapagsikita sang lawas agud atubangon ang kada bag-o nga adlaw sa aton kabuhi. Life in Christ is meant to be a shared experience. Kaniari naman, ururupod kita sa pagpamati sa mga sulat kay Tita Regine. May kalingawan kag inspirasyon kang mabatian, makuhaan mo man sang leksyon sa kabuhi. Mayong hapon sa inyo tanan, fellow KLP listeners. Together, we can encourage one another because we're a community. A small group whose life in Christ is meant to be a shared experience. Kumusta na kamo? Pigado gid? Amo man sini ang ginakahadlukan ko sadto. So mag-retire ako sa akong work as a teacher. Gusto ko nga mga buhi independently. Yun bang way ka nagasarig sa iban para makakaon ka 3 ka beses sa isa ka adlaw? Nga kung may batyagon kang di maayo sa imo lawas, may makuot ka para makapadoktor kag may iba kalbulong. Amuni ang ara sa akong kaisipan sadto. Nalipat ako nga may Ginoo gali ako nga masarigan sa tanan nga tion. Security of life ang ara sa aton panumduman. Way ko na panumdum nga siya ang akong dapat sarigan. Nga kung ara siya, wala na ako sang kinahanglan pa. Kani, mga miga, let us ask the Lord to help us see clearly what we value, to show us where our heart is, and to help us seek His kingdom above all. Speaking of ginakahadlukan, luyag kong isa-isay, Tita Regine, ang isa ka makahaladlok nga experience ko sang gamay pa ako. Nadumduman ko pa, tita, manog alas 4 na sadto sang hapon,
Sang suguon ako ni nanay nga dulungan sang kapote si tatay sa iya nga ginaubrahan. Malain sad to ang tiyempo. Nagaulan sang mabaskog, kag grabe ang pangilat kag daguog. Mga 15 minutes siguro, mga 15 minutes siguro ang kinahanglan kong lakton agud makalabot sa ginaubrahan ni tatay. Sa maglakat na ako, dala ang gamay nga payong, wala sang tawo sa kalye. Ti, laing tiyempo. Sino ang magwa no sa amo na nga tiyempo? Sang ara na ako sa tunga-tunga, madulom ang kalye, kag mataas ang mga puno sang mangga. Nakibot na lang ako nga may naglagabong sa akon likuran. Nabali ang dako nga sanga sa kabaskog sang hangin. Nagahuni ang hangin, do nagapanihol. May nabatian ako nga nagapanitsit. Nagbalikid ako. Nakita ko isa ka landong, mataas, pero hindi kitao ng guya. Nagahabyog-habyog, gasunod sa hangin. Do masinggit na ako sa kahadlok, wala tingog nga nagwa sa baba ko. Nagapalapit sa akon ang landong, nagdalagan ako. Pinadpad sang hangin ang akon nga payong. Pinabayaan ko lang, basa na ako sa ulan. Hindi kitaon ang padulungan ko nga sa kadulom sang tiyempo kag baskog sang ulan. Ginhawig ko sang akon kamot ang tubig sa guya ko, nagbalikid ako liwat, lapit na lang ang landong sa akon. Nagsinggit ako, Diyos ko, luwasa ako sa demonyo. Naghibi ako, nanguros kag nagsiling, Jesus, save me, please. Dali na lang ako kalambot sa main road. Lapit na lang ako sa ginaubrahan ni tatay sa isa ka gasoline station. Nabatian ko ang lagating sang bell. Ulian na nanday tatay. Sige pa dalagan ko. Nagbalikid ako liwat. Wala na ang landong nga nagalagas sa akon. Nagtahaw na ang ulan. Pagkitaay na mo ni tatay, siling niya, nga wala mo suksok ang kapote, taniway ka na basa? Pag-agi na mo ni tatay sa lugar, kundiin ginlagas ako sang landong, nagsiling siya, dasig lakat, may bagat diri na yun. Damo na siya ginlambatan diri. Gali, sabat ko. Wala na ako nahadlok, pero sige pangamuyo ko. May bagat, gali, ti landong man ang naglagas sa akon. Pagabot sa balay, ginistorya ko sa ilatanan ang naagyan ko. Siling ni tatay kay nanay, hindi mo na pagsuguon ang kabataan nga sugaton ako. Delikado ang tiyempo. Isa pa, babae ang bata mo. Basi kung ano pa ang matabo sa iya. Damo na ang ginpahog sang landong nga ina. Nga ako wala man, hadlok guro sa akon. Siling ni tatay. Ang payong ko gali nga ginpadpad sang hangin, nakita namon ni tatay nga nagasabit sa puno sang paho. Hindi namon ini malabot, ganiin pabayaan na lang namon tita. Subong, kada maulan kay nagadaguob, madumduman ko ang landong na naglagas sa akon. Pero wala na ang kahadlok sa akong dughan. Balan ko nga ara si Jesus to give light in the darkest night. In Jesus' arms, I can find refuge. He will protect me, shield me from anything that would take away my focus on Him. How I know whether we are in times of sunshine or rain, or thunder and lightning, we have His gifts of protection and relief. Te, kamo dira, anong ginakahadlukan nyo? Isulat na kay Tita Regine, pamatian ta. So, bye-bye time, tita. Until next mail, God bless sa tanan. Sincerely, Student Mom of Lambunao. And Tita Regine, please read my binaylaybay. Thanks. Ang tigulo, mga landong sa aton kabuhi. Sa kabuhi naton, madamo nga mga landong ang nagalagas-lagas, nagasunod sa aton. Diin man kita magkadto, didto man siya gilayon.
Hindi magbulag, bisan makadali. Do kapid na naton. Ara ang landong, sang dakong kagutom, nagapabudlay sang busong, kag surok-surok naton. Ara man ang landong, sang pagkamasakiton, nagakuha sang kusugta, nagapaluya sa aton. Sa mga handom naton sa aton kabuhi, nga makatigbawas sa kapigaduhon, landong sang katamad, nagapugong sa aton. Agud maghimakas, kag pilit labuton, nga mangin matawhay, pag sinarayon naton. Ang landong sang kahisa, kung tama kabaskog, nagahilo sang tagipusuon, kag panumduma naton. Gani, batuan ta ining mga landong, magsarig sa Diyos. Si Jesus tawgo naton, kay siya lamang ang makatabog sining mga landong. Agud ang kapawa sa kabuhita ang maggaho. A poem or binalaybay written by Student Mom. Well, thank you so much yun sa imo Student Mom, sa imo naman nga share diri sa aton. That is right. So many shadows sa aton nga kabuhi nga nagahinder sa aton nga pagiging productive nga tawo. Fears, doubts, worries are just some of those. So let go of those things. Nami man, no? Through KLP, Student Mom, ma-unleash mo gid ang imo nga talent. Talent sa pagsulat, talent sa binalaybay, talent sa pag-over poems. Wow! Salamat sa liwat. Thank you. Kag sa iban man naton nga mga letter senders, thank you so much. At least, no, mahon ang inyong mga talents and skills in writing. Pinaagi sa pag-share diri sa kahapon lamang program. 2:54 ang aton nga oras, magapanumbalik ang KLP pagkatapos sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kadagatan, kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw. Alright, malola ang paring naman kita. Magandang hapon sa inyong lahat. Sana lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan at kalusugan. Mahal kong Tita Regine. Nadumduman ko sa subong nga adlaw, samtang ginasulat ko ini nga episode, June 5, 2025, wedding anniversary namon sa akong husband nga napatay na. Ginkasal kami sadto June 5, 1957 sa civil wedding sa Iloilo City. Kita mga 68 years na ang nakaligad. Nadumduman ko no nga ang ginapanghambal pasadto sa mga katigulangan nga kon kaslon ka kuno inog kasal ikaw, mag-ingat at wag magpasyal-pasyal kay prone ikaw sa aksidente o baka may masamang mangyayari. Tita, nadumduman ko no nga sa adlaw nga dapat kaslon na kami, ay gulpi lang, nahulog ako sa hagdanan namon nga may 7 ka halintang. Halin sa babaw, hasta gid sa idalom. Balay namon sa 2-story house. Tinalipong gid ako, nagka-black eye pa ako sa mata, gani hindi natuloy sa araw na yun ang aming kasal. Pagkalipas ang pila ka adlaw, medyo maayo-ayo na ang akon nga black eye, natigayon gid ang kasal namon. Tinsunlog pa ako sa city mayor sadto nga ako nga may black eye ako bal niya ay basig pilit ka lang nga magpakasal kay ang mata mo may itom sa palibot. Sabat ko sa mayor, hindi talagang gusto ko ito at hindi ako pinilit. Si Mayor Ganzon pasadto, no? Matalik na kaibigan ng tiya namin.
Kaya lahat sila ay nako, nag-smile na lang. Pagkasunod nga adlaw, gindala ako gilayon sa Manila. Kay may admirer ako sadto nga very powerful ang family. Sa lugar nga akon sadto nga ginatudloan nga akon man balagin pasalig para nga hindi niya ako makuha by force sadto. Titita, pagkabalusang admirer ko ay malam mo gusto gid ako sang tanan nga miyembro sang ilang nga family. So nagkadto dayon siya sa Manila. Kagambal niya ako no, by hook or by crook, ay bisan may bana na ako, kuhaon gid niya ako. Panginmatyan niya kuno ako. Haba-haba ng hair, ang lola ang paring. Tungod nga dito, gintuganan ko siya. So pagkatapos ng klase sa school, hibi lang siya nga hibi, galigid-ligid pa. Sa gilayon, ginbalitaan kami sa Manila. Ang admirer ko, adto na kuno sa Manila, kag pangitaon gid ako. Kagambal niya, panginmatyan niya gid ako. Kay sa iya lang gid kuno ako. Tigin pasalig, kag sobra-sobra nga luyag niya sa akon, hambal pa niya. Kung luyag niya ako nga kuwaon sadto, no problem gid. Tag nahuya ako sadto, Tita Regine. Kay nga permi na ako to sa una, no, nag-isahanon sa balay nila, nag-board ako tita. Siguro kung gusto niya lang, niya kuha niya gid ako sadto. Kaya ako teacher ko nga upod ko, permi man nagapauli kung Sabado kag Domingo. Siling ko no sa mga friends ko, nagsisisi raw siya noon. Malaki ang chance o panahon na niya na pwede niya ako makuha. Galing lang sobra-sobrang iya nga pagsalig sa akon. Isang kamot or kapot sa kamot o halik. Why niya nahimo sadto tita. Sa bagay, gwapo man siya, maayos, powerful ang family, pastor ni ang iyang isa ka utod, kag mabait na babait man. Siguro tita, kung wala ako nakuha sa balay sadto, ay basti, no? Natuluyan ko siya kasi mahal na mahal ako at malaki man ang respeto sa akin noon. Kahit isang halik, no? Wala. So, hasta nang kita na diri sa sulat ni Lola Amparing na mahaba ang hair. Damo na luya kay Lola Amparing. Grabe. Exactly 3 o'clock sa inyo man nga mga istorya na pwede nga ma-share diri sa KLP through email. Paki-email lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede nyo man nga sulaton kag ipadala sa kahapon lamang program DOFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Boss kita, liwat nga magabalikay and okay naman kami ni Ningni sa Lambunaw sa pag-set ko sa atong interview sa iya. By phone lang siya, kaya hindi na siya makahalin sa ilang balay. Okay lang gid na, no? Magasunod na ang inyo ginakalangkagan ng mga dramas kada hapon diri sa Bombo Radio Iloilo, syempre, pagkatapos ng KLP. Si Toyang Ermitanya na, pagasundan ni Provincial Jail, and then ang Dear Diary. So, enjoy lang gid kada hapon sa mga dramas after isang kahapon lamang program. Balikay kita boss, maraming salamat sa inyo sa gihapon ninyo lagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.